na Mindanao at maging sa ibayong dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po mga minamahal na sa gabing ito, sa bawat isa sa atin, isa na namang pribilehiyo na ang ating dakilang Diyos na tayo ay pinagkalooban ng kalayaan na atin siyang pasalamatan, sambahin, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa bawat isa sa atin, ang ating dakilang Diyos ay tinipon niya tayo, tinipon niya ang bawat isa sa atin. Ang sabi na, tipunin mo ang aking mga banal, yaong mga nagbibigay ng tipan sa akin at hain. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay na mapalad ang bawat isa po sa atin mga minamahal, dahil sa gabing ito ating nasunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos na sinabi sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi sa Hebreo chapter 10 verse 25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Alam natin na ito ang salita ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, although sa mga nagdaang araw na nariyan na tayo ay busy o abala tayo sa ating mga pang-araw-araw na buhay, ngunit sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na huwag nating kalilimutan ang pagtitipon o pagdalo mga minamahal, dahil ito ang kalooban ng ating dakilang Diyos, at lalo na sa panahon po natin na tayo po ay nasa huling araw na mga minamahal, kaya napakahalaga na tayo ay narito lagi, inuuna natin, pinapriority natin ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na alam natin na sa ating pagtitipon, nariyan yung ating pagpupuri, na sa ating bawat pagtitipon mga minamahal, tayo ay nililinis, tayo ay pinapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating pagdako dito, sa ating pagdalo mga minamahal, sinabi ng aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18, ang sabi po dito mga minamahal, na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon, at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. So ito ang nais ng ating dakilang Diyos, na tayo ay magsipanalangin at magkaroon ng daing sa buong panahon. At sinabi na tayo ay mangagpuyat. Yan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tayo ay nangagpupuyat, na ang sabi nga na mayroong extreme sacrifice na sinasabi mga minamahal, na worship with sacrifice, yung ating pagpupuyat sa gabing ito. At alam natin na sa ating pagpupuyat, na sa ating ginagawa, mga minamahal, diyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa gabing ito mga minamahal, ang gagawin natin na una mga minamahal ay ating alayan ng papuring awit, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na, mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon, ang Diyos ay pupurihin. Amen. So ibig sabihin, lahat tayo, lahat ng may hininga ay pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ibigay natin ng ating buong puso, buong lakas, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat kung anuman ang dala-dala natin, ang anuman ang
kalagayan ng ating buhay, kalagayan ng ating puso, mga problema, kung ano pa yan, ay lahat yan ay isatabi muna natin, mga minamahal, at tayo ay mag-focus sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos sa gabing ito. Amen! Na lahat tayo ibigay natin ang buong lakas, buong kagalakan na umawit sa ating dakilang Diyos. Amen! Dahil sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hindi natin namamalayan kung mayroon tayong mga problema, mayroon tayong mga kahilingan, yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng awit 149 ng talatay 3, ang sabi po, purihin nila ang kanyang pangalan sa sayaw, magsiawit sila ng mga pagpuri sa Kanya na may pandirita at alpa. Talatang 4, ang sabi, purihin ninyo siya ng pandirita at sayaw, purihin mo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta. Sa ating pagpupuri, mga minamahal, nariyan ang mga instrumento na talagang yan ay nakasulat dito sa banal na kasulatan ng ating dakilang Diyos, na sa ating pagpupuri, yan ang gagamitin ng ating beloved instrumentalist, na yan ay talagang kasama sa pagpupuri ang mga instrumento na yan, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, at napaka-importante na sa gabing ito na talagang ituon natin ang ating isipan, ituon natin ang ating puso sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, upang sa ating buhay o pag nalugod ang ating dakilang Diyos ay Kanyang ipapadama ang Kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Praise the Lord. At sa ating buhay, mga minamahal, talagang i-focus lang natin sa ating dakilang Diyos ang ating pagpupuri sa gabing ito. Dahil sa ating pagpupuri, diyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na tayo ay nasa huling araw na, mga minamahal, na sa ating pagpupuri tayo ay nililinis ng ating dakilang Diyos. Amen. Pinapaging banal ng Diyos ang bawat isa sa atin, dahil alam natin na walang makasalanan na makapapasok sa kaharian ng Diyos. So alam natin na talagang nandito na tayo sa huling araw. Talagang napakahalaga na talagang tayo ay patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at para tayo, mga minamahal, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating pagpupuri sa gabing ito. Ay inaanyayahan po ang bawat isa, tayo pong lahat ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay manalangin sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang sa ating gagawing pagpupuri sa gabing ito, tayo ay Kanyang sasamahan at ito ay Kanyang lalangisan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo magkaisa, mga minamahal. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, na aming pinupuri, sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan, maraming salamat, O Diyos, sa gabing ito, Panginoong Hesus, na muli tinipon mo ang bawat isa. Salamat, Panginoon, sa buhay, sa kalakasan, sa kalusugan na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat sa kalayaan na kami ay makapagpuri, Panginoon. Aming dalangin, O Diyos, na sa aming pagpupuri, kami po ay nagpapakumbaba, O Diyos. Lumalapit sa iyong banal na harapan, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, pagsalangsang sa iyong kalooban. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos
sa krus ng Kalbaryo. At aming dalangin, Panginoong Hesus, na sa aming pagpupuri sa gabing ito, kami iyong samahan, Panginoong Hesus. Aming dalangin na sa lahat ng aming pananambahan, dalangin namin na ito iyong basbasan, O Diyos, mula sa mga papuring awit, joyful, solemn song, sa mga buhay at pinagpalang patutuo ng iyong mga anak, sa kupunan ng mga awit, children's choir, youth choir, adults choir, at sa pagbibigay ng ikaput handog na siyang susi ng masaganang pagpapala at higit sa lahat sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga ngaral. Salamat po, O Diyos. Samahan mo kami sa gabing ito at aming dalangin, O Diyos, ang aming mga kapatiran na naglalakbay papunta sa iyong banal na gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ibang outreach, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibayong dagat. Aming dalangin, O Diyos, na sila ay ingatan, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, i-provide ang kanilang mga masasakyan, pamasahe, O Diyos, kayo ang gumabay sa kanila. At aming dalangin, Panginoong Hesus, na hipuin mo ang puso ng iyong mga anak na sila, O Diyos, ay dumalo sa iyong banal na gawain. Salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aming dalangin, idinadalangin namin ang aming mga kapatid, Panginoong Hesus, mga kapatiran na sa lugar ng Culion, Palawan, kung saan nandoon, O Diyos, ang krusada. Aming dalangin, O Diyos, na sila ay iyong gabayan, bigyan sila ng kalakasan, knowledge and understanding, O Diyos, at hipuin ang puso ng bawat tao na sila, O Diyos, ay dumalo sa iyong banal na gawain sa krusada, O Diyos, dahil ayon sa iyong pangako, Panginoong Hesus, na ang iyong pangalan ay naitaas, kayo, O Diyos, ang hihipo, kayo ang maglalapit sa mga tao. Salamat, O Diyos, gabayan mo sila. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, gabayan mo kami, pagpalain mo ang bawat isa sa amin, Panginoong Hesus. Pagpalain mo ang iyong mga anak na narito, Panginoong Hesus. At aming dalangin na bigyan pa ng kalakasan, kalusugan, ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Salamat po, Diyos. At sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness and belief in doubt, pagkaantok, spirit of pride, cast out in Jesus' name, and be bound to hell and be there forever in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo na po ay dadako po sa papuring awit sa ating joyful song, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Romy Benitez. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Lahat po yung magsabi ng malakas sa praise the Lord. At bago pong lahat, mga namahal, nais po munang ipaabot ang pinakamataas, papuri, pagpapasalamat, lahat po ng karangalan, kadakilaan, kaluwalhatian ay para po sa ating pinakamamahal Panginoong Jesucristo po lamang. At akin pong pinapabot, mga minamahalang doble pong paggalang sa ating pong beloved pastor, beloved evangelist, Wildes Tadalmeda, at palagi po natin mga minamahal na inaalaala ang mabuting aral ng ating beloved San Pastor, Lina Cialmeda. Magandang gabi na po, mga minamahal, maging man po sa lahat po ng mga beloved children ng ating beloved pastor, sa kanila pong buong mag-anak na mahal, magandang gabi po. Sa atin pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy, niya sa kanya
sa kanila pong minamahal na beloved Sister Vines Year, sa lahat po ng ating beloved workers, beloved elders, sa ating pong mga manugtog, sa mga beloved choir members, at sa inyo pong lahat ng minamahal kapatiran, magandang gabi na po sa ating pong lahat. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal sa lahat po magsabi ng malakas sa praise the Lord. At magandang gabi rin po sa lahat po ng ating mga sumusubaybay sa ating pong live webcast dito po sa dakong lugar ng San Carlos City, Pangasinan, at sa mga orsito manmamahal, tayo pong nating mawit ang joyful song sa ating pinakamamahal na Jesus, at tayo po muna na mahalay pansamantalang umawit ng sangsolan songs makalaan awitin para po sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng flauta at kudyatin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Umawi tayong lahat ng mahal. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng flauta at kudyatin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang
iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, o Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, o Diyos, sa kabanalan mo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko't kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pag-alak ko'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman, Siya'y pumasok sa puso ko't kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pag-alak ko'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-dati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti, Panginoon. Ngayong kapiling kita, Jesus, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-dati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti, Panginoon. Ngayong kapiling kita, Jesus, ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-dati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti, Panginoon. Ngayong kapiling kita, ibigay ang lahat at kay Jesus silagan na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat at kay Jesus silagan, lungkot ko'y papalitan, yan ang galak. Ibigay ang lahat at kay Jesus silagan na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus silagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang galak. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka
kapayapaan ay matatamo nung hapit ka lang kay Kristo. Iling mo ay inibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At dahil ikaw lang ang Diyos, ngayong iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At dahil ikaw lang ang Diyos, mayroon pa bang hihigit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At tanging ikaw lang ang Diyos, ngayong iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At tanging ikaw lang ang Diyos, mayroon pa bang hihigit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At tanging ikaw lang ang Diyos, ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas at manananak ko. At tanging ikaw lang ang Diyos, isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. Sa iyong harapan, huwag akong paalisin. Espiritong handal, papagariin sa akin ang ganda na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa aking hikain. Bigyan mo, Diyos, ng
magdamdamin. Isang pusong tapat ang sa akin hikain. Bigyan mo, Diyos, ang magdamdamin. Sa iyong harapan, huwag akong paalisin. Espiritong handal, papagariin sa akin ang ganda na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag akong paalisin. Espiritong banal, papagariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan kapag ikaw ay laging kahakbay. Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwan ang kusang hirap, uuwi sa bayang marilang. Amen, hallelujah, hallelujah. Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo sa aking kahinaan. Palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan kapag ikaw ay laging kahakbay. Amen, Lord, hallelujah. Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo. As for me, I will behold thy face and righteousness. I'll be satisfied when I awake with the likeness I want to be. Oh, just like Him, Lord. As for me, I'll behold thy face. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I'll be satisfied when I awake with the likeness I want to be. Oh, just like you, dear Lord. As for me, I'll behold thy face.
Every day with Jesus is sweet and paid in full. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's what I'm living for. Every day with Jesus is sweet and painful. Every day with Jesus is sweet and painful. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and so what I'm living for. Every day with Jesus is sweet and painful. Every day with Jesus is sweet and painful. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's what I'm living for. Every day with Jesus is sweet and painful. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. And hallelujah. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without pen, we cannot live. Without friends, we cannot share. Without joy, we cannot hold. Without God, we cannot be. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life. Come take my hands, come take my hands,
come walk with me. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try even though my thoughts. Say there be some wicked ways in me, or lead me in the way. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See there be some wicked ways in me. Lead me in the way. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. I love you more today than I did yesterday. Love you so much more than time or think and tell. And with the thought of His beauty, I've got to say, I love you more today than I did yesterday. I love you more today than I did yesterday. Love you so much more than time or think and tell. And with the thought of His beauty, I've got to say, I love you more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I need them one by one, so many things I just can't count them all. I saved my soul and He made it whole, made me a brand new soul. Just walk with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the thought of His beauty, I've got to say, I love you more today than I did yesterday. I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Amen, hallelujah. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the thought of His beauty, I've got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I need them one by one, so many things I just can't count them all. I will sing my soul and He made whole, made me a brand new soul. Just walk with Him makes me feel like He's victory. Amen, hallelujah. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time what He can tell. And with the thought of His beauty, I've got to say, I love You more
more today than I did yesterday. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. His love for me, His love for me, His hampered and not complete. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in You, I trust in You, and I love You. Dear Lord, behind the tears, I always long for You. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. His love for me, His love for me, He suffered and agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in You, I trust in You, and I love You. Dear Lord, behind the tears, I always long for You. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the spirit of the Lord. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator, He became my Savior. And all God's fullness dwelling in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator, He became my Savior. And all God's fullness dwelling in Him. The blood is glory and living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's created. A man of sorrow, tears and agony, and hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator, He became my Savior. And all God's fullness dwelling in Him. The blood is glory and living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's created.
a man of sorrow, He's an agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelt in me, creating me a clean heart, oh God, and your right spirit within me, creating me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me, creating me a clean heart, oh God. Amen, Lord, hallelujah. And your right spirit within me, creating me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, Lord, and I just keep falling in love Him over and over and over and over again. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, my Lord, and I just keep falling in love Him over and over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I could love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and it makes me know I love Him so much more than I could keep. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, my Lord, and I just keep falling in love Him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through His valley and its right. There's a shoulder that I'll lean upon as I pace another mile. There's a love that I can depend on, His strength and His beauty. And in love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love Him over and over and over and over again. And I keep falling in love Him over and over and over and over again.
He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, Lord, and I just fall in love over and over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I could have loved Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and it makes me know I love Him so much more that I could give, and I keep only loving over and over and over and over again, and I keep only loving over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, my Lord, and I just keep only loving over and over and over and over again, and I keep only loving over and over and over and over again, and I keep only loving over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love Him, my Lord, and I just keep only loving over and over and over and over again. What a beautiful day, a beautiful time to say, hey, so much there is Jesus. What a wonderful way, it's a sound say, hey, so much there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the mercy waits for you. What a beautiful day, a beautiful time to say, hey, so much there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say, hey, so much there is Jesus. What a wonderful way to kiss and sound, say, hey, so much there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the mercy waits for you. What a beautiful day, a beautiful time to say, hey, so much there is Jesus. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know something that I pray. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know something that I prayed. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know something that I pray. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God in every place. Or the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God in every place. Or the thrill that I feel when I get together with God's
wonderful people, always still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving, patient he must be. Always still working on me. Always still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving, patient he must be. He's still working on me. There really ought to be a sign of pamahal. Don't just sit, yet don't be his part, but have been perfect as according to his plan. Fashioned by the muscle-loving head. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving, patient he must be. He's still working on me. In the mirror of his work, the black sweat that I see makes me wonder why he gave up on me. He loves me the same and helps when I pray. Remembers the part I could play. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving, patient he must be. He's still working on me. There really ought to be a sign of pamahal. Don't just sing, yet don't be his part, but have it perfect as according to his plan. Fashioned by the muscle-loving head. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. Took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. Oh, he's still working on me. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praise unto the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of the God. Sing unto the Lord, oh Lord, sing thee with the beauty of His holiness. Oh, make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praise unto the Lord.
There's a choir up in heaven, sing out the gospel song. Sing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God like God you say, as the angel told me so. There's a choir up in heaven, sing out the gospel song. Singing to the Master, right all over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God the God you said, as the angel told me so. My God is real, is real, my soul. My God is real. Oh, yes, was and made me all. His love for me, His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. There are something I may not know. There are some places that I can go, and I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. Lord, hallelujah. My God is real, He's real, my soul. My God is real, oh yes, was and made me all. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn. Who can go on and leave me alone? Paras pong hatigan spot. My God is real, I can feel it deep in my heart. Amen, hallelujah. My God is real, it's real, my soul. My God is real, for He has was and made me all. His love for me is like pure. My God is real, I can feel it deep in my heart. If you was about my fortune and would like to hear me voice, if you're looking for my glory and things I bless you most, and I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brothers, He's my King. Hello, my Jesus, hello, my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, hello, my Jesus, and Jesus loves me too. When it's thunder on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. Amen, hallelujah. Hello, my Jesus, hello, my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, hello, my Jesus,
and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. We're together again, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, let's praise the Lord. We're together again, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, let's praise the Lord. We're together again, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, let's praise the Lord. If you was about my fortune and you'd like to hear me voice, if you're looking for my glory and the things I treasure most, and I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brothers, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When it's thunder on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. Amen, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Or do you know who Jesus is? The man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, right, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, right, Jesus, my Lord and my God. Or do you know who Jesus is? The man from Galilee.
immediately to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore, but right Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the way, I am the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He, the bright Jesus, my Lord and my God. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Amen, hallelujah, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Amen, hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na tayo ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo, dakilang masasalamat ang yandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang hinihandog, karapat dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan ng buhay. Amen, hallelujah. Ano pa ang aming hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang yandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang hinihandog,
karapat dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, dakilang pasasalamat ang hinihandog. Karapat dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aming awitin. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Langit, langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Magagawa natin ang lahat alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y may kagalakan sa paglingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa ating puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay babalik na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsik, sapagkat langit ang buho. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y iparusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay babalik na. Amen, kapatid. Handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsik,
sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, magpuri ka na, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y humihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Kay damang-damang ko sa iyong hinaawit, nagbubuni pati ang ihel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid na di kayang tumpasan. Mga awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit nga'y masiglat, masaya, mula nang si Jesus ay nakilala. Kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y humihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Kay damang-damang mo sa iyong hinaawit, nagbubuni pati ang ihel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid na di kayang tumpasan. Mga awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit nga'y masiglat, masaya, mula nang si Jesus ay nakilala. La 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 la. Puso ko'y umihindak sa tuwa, sa galak, ligaya. You got to praise Him, got to praise Him, got to praise our coming King. You got to praise Him, got to praise Him, you got to praise our coming King. Oh, Lord, hallelujah is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Lord, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ our Lord. You got to praise Him, got to praise Him, got to praise our coming King. You got to praise Him, got to praise Him, you got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ our Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Shout amen, amen, shout amen, the children of the Lord. Shout amen, shout amen, shout amen, the children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Shout amen, shout amen, shout amen, the children of the Lord. Shout amen, shout amen, shout amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord.
We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. They'll be come from the east. They'll be come from the west. They'll be come from the north. They'll be come from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. There is power, wonderful power in the land, on the land. There is power, wonderful power in the precious blood on the land. There is power, wonderful power in the blood on the land. There is power, wonderful power in the precious blood on the land. He is the day. He is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. He is the day, he is the day that the Lord has made. He is the Holy Ghost fire that is keeping you alive, keeping you alive. Keeping you alive. He is the Holy Ghost fire that is keeping you alive. My Jesus, keeping you alive. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. There was a crowd gathered around all the time to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been on down. His sound is roared up in mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is calling to the one today, as the prophet Joel said he would do, you'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all the time and see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured down. His sound is roared up in mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, is blowing again. So when the Lord is going to the one today, as the prophet Joel said he would do, you'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, you'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. I've got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. When I look to the water to be baptized, it's so get honest and satisfied. I always not put my joy down, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says.
I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible say, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible say, when I went to the water, be baptized, my soul get harvest and satisfied. And what is not put my joy down. Just like the Bible, like the Bible, just like the Bible say, He's the Holy Ghost fire that is keeping your life, keeping your life, keeping your life. He's the Holy Ghost fire that is keeping your life. My Jesus, keeping your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the Holy Ghost fire that is keeping your life, keeping your life, keeping your life. He's the Holy Ghost fire that is keeping your life. My Jesus, keeping your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. He's singing, shouting, He's giving your some people inside. He's singing the song. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. He's singing, shouting, He's giving your some people inside. He's singing the song. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. He's singing, shouting, He's giving your some people inside. He's singing the song. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's by my soul. He's singing, shouting, He's giving your some people inside. He's singing the song. It's bubbling, it's bubbling, by my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Even good God, hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Even praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po'y magsabi ng malakas sa praise the Lord. At ngayon na po, mga mahal, tapos pong ating pagawitan ng joyful songs, makla na witin, natin pong inawit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga oras ito, mga mahal, tayo po'y patuloy po sa pagsasagawa po ng ating ng balagawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga oras ito, mga mahal, inyo pong mapapakinggan ng mabuhay na patuto, pasalamat ng ating mamnamal kapatiran. At narito pong namahal ng ating pong beloved testimony leader, ang ating pong beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord.
Tayo po'y patuloy pong namahal sa ating pong pag-uwitan sa ating pinagmamahal ng solemn songs magalang awitin. Praise the Lord. At narito pong namahal ng ating pong beloved song leader sa ating pong solemn songs magalang awitin ng ating pong beloved brother Owing Braganza. Praise the Lord. Tayo po muna mahal ay manalangin habang naghahanda pa pong ating beloved song leader, mga minamahal. Praise the Lord. Aming pinagmamahal ng Jesus, narito po kami lahat ng manak o Diyos sa mga oras ito. Kami dumadalangin, mahal ang Panginoon, hallelujah. Mula sa panalangin, malpas ng aming mamagulang sa iyo na inyong lansan. Sa bang misteryong ito, dakilang Diyos, oh hallelujah. Nawa dakilang Diyos, pagkapakinggan mo pong lahat ng aming mapanalangin, aming pinakamamahal ang Panginoon, oh hallelujah. Patawarin niyo po kami sa lahat po ng aming mapagkakasala. Anuman po ang lahat po ng aming magpagkukulang, lubuksan niyo po kaming patawarin. Ang mabaw sa amin ng manak o Diyos, pakalinisin niyo po kami ng inyong kabalbanalang dugo, mahal ang Panginoon. Dakilang Diyos, pagpalain mo, hallelujah, ang lahat, malapansus, ng balayto ng balagawaing malapansus, sa buong magdamag na ito ng aming overnight prayer, mahal na upang amin, kanamin patuloy mapalugdan, mahal ang Panginoon. O God, hallelujah. Sa mga oras ito, dakilang Diyos, aming pong pagawitan ng solemn songs, maglanawitin aming pinakamamahal ng sus, tawa dakilang Diyos, hallelujah. Patuloy mo po, malapansus, ipadama sa mabaw sa amin, ang iyong banal na presensya, mahal ang Panginoon. Ang lahat mo ito, dakilang Diyos, ay aming dalangin sa tanging pangalan ng aming pinakamamahal ng sus. Amen, hallelujah, praise the Lord, at aming pinapalaya sa lahat mahadlang na kaaway, lumayas kayo sa pangasus, kasaw in Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sa mga oras ito, mahal, tinatawag na po ang ating pong beloved song leader sa ating pong solemn songs makalang na awitin, ang ating pong beloved brother Owing Braganza. Praise the Lord! Good praise sa ating beloved brother Edgar Ocampo sa ating panguna sa ating mga joyful song. Amen. Praise the Lord. Tayo magpatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasasalamat sa tiin ng puso mong ibig, o Diyos sa iyong dilig. Buhay ko ito ay lahat sa iyo, papuring awitin para sa iyo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Ang nanatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw ang mundo kinagisnan, kasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos.
Diyos kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong dinagisnan, pasasalamat ko'y hinod sa iyo, Jesus, ang Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong dinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, ay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong dinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong dinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Pasasalamat sa iyo'y tinig ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinig ang buhay kong ito ay laan sa iyo. Pagpuring awitin para sa iyo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago.
handog sa iyo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Ng aking iyalan itong buhay ko, nagbago ang lahat dahil lamang sa iyo. Ang ating madilim ay naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo alay lamang sa'yo, mapagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nagsisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, maraming mang hadlang ang lantasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam mo kung tagumpay bawat pangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo alay lamang sa'yo, mapagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nagsisip tayo, ako'y magpupuri
magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyuna. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisimhayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyuna. Pupurihin kita, mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Maraming mahadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat masambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyuna. Pupurihin kita, magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin
Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita ng aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo ang handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita,
basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Tanging ikaw ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ikaw sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ikaw sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man.
aking walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos,
pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa atin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ng pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. At ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. O kung ang buhay mo ay puno ng problema at
kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka, pagkapit mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit na bumabangon, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. O nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo, isipan lang lito-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? O landas ko ay nasa kadiliman, magdidiyang ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, o tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparap. O buhay ko'y dati, binago na tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang alaw sa aking landas. Pag-ibig niya ay laging namamalaso.
Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay nagdarang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'm blessed and I know that I am, 'cause you promised me to give a new life. I'm blessed and I know that I am, 'cause you promised to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I plan. But this one thing I surely do know, that I've been born again. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I plan. But this one thing I surely do know, that I've been born again. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Oh, you are my heaven, always forgiving, I'm in love with you. We put together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, triggered in pieces until you came. Now I live only simply to worship your name. I'm waiting so long, but something was wrong with not loving you. It took me some years, some pain, some things, but you told me true. I'm waiting so long now, I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I
was confused and lost in a world without a spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life is not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me never, let me live your word. I've waited so long, but I saw what's wrong in that loving you. Took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, I will see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Oh, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Oh, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Oh, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, magbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likayang sa iyo'y hatid, hindi kayang tumpasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masigla at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. It's the Holy Ghost and fire, it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, it's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His soul.
the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos na sa ating pagpupuri. Talagang nariyan ang kagalakan ng puso ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome sa ating Friday overnight worship at tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, great-great-grandchildren at sa lahat ng beloved Almeida family. And of course, hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At welcome po muli sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At welcome po sa ating beloved bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ito po ay pinangungunahan ng ating ginagalang at minamahal na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Amen. Praise the Lord. At isang mapagpalang gabi sa lahat ng ating mga pastoral workers, sa lahat ng manggagawa, sa ating mga beloved instrumentalists, sa lahat ng beloved choir, maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter na talagang sila po ay talagang nasa ating krusada sa lugar ng Kulyon, Palawan. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil nandun sila na talagang ang ating Diyos ay talagang sila ay idinako doon at may bahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan sa mga hindi pa nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And of course po, maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, purihin ang ating dakilang Diyos at kayo lamang po ay manatili dyan at sa ating buong magdamag na pagpupuri sa ating dakilang Diyos, atin pong makikita ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay na sa ating buhay, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Talagang yung kaisa-isang buhay na ipinagkalob niya sa ating na talagang bawat isa sa atin, tayo ay narito, dinako tayo ng ating dakilang Diyos po dito. Hindi lamang po tayo humingi ng pagpapala, kundi tayo po ay narito, tinipon tayo ng ating dakilang Diyos upang siya ay ating pasalamatan, dakilain, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang tunay na sa gabing ito mga minamahal, tayo ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ating mailahad ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, ating pasalamatan ang ating Diyos na buhay na nariyan lagi na patuloy na talagang hindi napapagod, talagang tuloy-tuloy ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At sa ating pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, ito ay talagang mainam natin na pakinggan dahil dito tayo kumukuha, dito tayo nagkakaroon ng encouragement, dito tayo lumalakas sa gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers na baguhan atin pong pakinggan kung paano po pinagpala ang ating mga kapatiran na talagang ito po mga minamahal, ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ito ay talagang patotoo ng ating dakilang Diyos upang ang bawat isa sa atin sa bawat patotoo na ating mapakinggan, ito ay encouragement sa ating mga buhay upang tayo ay manatili, upang tayo ay patuloy na maglingkod, magpatuloy yung ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng awit ng Kapitulo 100 ng talatay 4, ang sabi po dito, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Magsipasok kayo sa kanyang pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Glory to God. At tunay na talagang ating pong pinaghahanda po ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod po, ating mga first five sa ating mga beloved brothers. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Romel Morante, beloved brother Pedro Rosario, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother June Sabangan, and beloved brother Ramel Norba. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, atin pong pinaghanda po ang ating beloved sister Norma Binluan, beloved sister Jonalyn Milan, beloved sister Rejoice Garcia, beloved sister Irene Serban, and beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Yan po ang mga first five na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga sumusunod po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos from number 6 up to 11 sa ating mga beloved brothers. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Daniela Pereras, beloved brother John Noel Braganza, beloved brother June Amaro, beloved brother Edgar Ocampo, beloved brother John Carlo Pereras, and beloved Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating mga beloved sisters naman po from number 6 hanggang 14. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Lena Perez, beloved sister
Prissy Benitez, beloved Sister Abigail Villarus, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Ashley de los Santos, beloved Sister Christina Bigaong, beloved Sister Cicely Aquino, beloved Sister Nida Bakuyag, at ang panghuli po, ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga magpapasalamat kung nais po nating mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mangyari po na kayo po ay makipag-ugnayan po sa ating beloved instrumentalist. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating buhay talagang magkaroon tayo ng kagalakan sa gabing ito dahil ating mapapakinggan ang patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binloan. Amen. Praise the Lord. Sila po ang unang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung hindi pa po sila nakahanda, atin po munang ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay nga nasabi ng salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng John chapter 3 verse 33 na ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin po munang ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binloan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ikinagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po sa mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos na magpahayag na naman po na kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautis naman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pagmumura ko po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po dahil noong year 1998, nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po na akala ko po ay mamamatay na po ako sa oras na yun dahil
wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko lamang, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, salamat po ako dahil sa oras na yun, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila takot po sila. Hindi ko po sinabi na ako po ipunta po sa doktor. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talaga andyan takbuhan po ang mga nurse. Talaga andyan dahil mahina po ako. Andun po ako. Humihingi po lagi ng kapatawaran. Kabagan niya ako, nadugtungan po ang aking buhay dahil andyan ang sabi po ng doktor, ginawa na, alam niyo po ang sabi po ng doktor, ito po tumor daw po ito sa matris dahil may bukol po ako sa matris. Hallelujah, praise the Lord. Kaya andyan ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ini-examine po, chine-check up po. Ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya sabi po ng aking beloved ate, dahil sinabi ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ang aking mga anak, sabi ko po, wala po silang kasama pag ako'y matay. Sabi ko, ayoko po silang magkawatak-watak dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Wala na po akong kasama. Alam niyo po ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, alam niyo po, andyan po na sabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, dugtungan niya po ang aking buhay. Sabi ko po, malilit pa po ang aking mga anak. Andyan po na, ang nakita po na naman po sa examination po, examine po, sa check-up ko po, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan ang takot ko po. Sabi po ng ating beloved ate, nampalataya ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan nga po na sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo, bumalik ka, sabi niya po. Alam niyo po, hindi na po ako bumalik sa doktor po. Nandun po ako sa bahay po namin, nagmumukmuk. Iniisip ko po ang aking sakit na kanser. Halos takot na takot po akong gumalaw. Nandun lang po nakahiga. Ngayon po ang aking beloved ate pumunta po sa aming bahay na sabi niya, sumama ka, sabi niya, sa gawain, sabi niya. Sabi ko po, ate, pagsasama po ako sa iyo, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako, hihiga po ako. Sabi ko po, sige, sabi niya. Pinaunlakan ko po, ako'y sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan pa po ang gawain natin sa Barangay Lukban po. Ang mga kapatiran, nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po nang nagpuri po. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po ang sabi po ng aking beloved ate, lahat ng gamot mo, itapon mo. Yun nga po ang ginawa ko po. Nampalataya po ako sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga
manggagawa ang aking sakit na kanser. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan lang po ako, talagang andyan na talagang wala po ako, talagang wala po kaming bahay, talagang nandyan, butas-butas po, maliit lang po, andyan tumutulo po. Ang ginagawa ko po, yung mga dingding po namin, talagang tinatakpan ko ng mga sako po. Talagang hindi ko po yan tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Andyan ang pag-uusig po, kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe dahil ako lamang talaga ang naghahanap buhay. Makatinda lang po ako pagbili lamang namin na pagkain. Ang aking mga anak, dahil 5 po ang aking anak, hindi ko po yan tinignan ng patuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayon po, ang aming bahay na tumutulo, pinalitan na po ng ating pinakamamahal na Jesus na bato. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kung magpatuloy lamang po tayo, talagang hindi niya po tayo pababayaan. Hallelujah. Praise the Lord. Pinagkalooban din po kami ng motor po na brand new. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking anak na nasa ibang bansa po, nagka-COVID po yan nung panahon na COVID po. Alam niyo po talagang andyan na dahil po walang panlasa po yan. Talagang nandyan, masakit ang kanyang ulo, inuubo po at saka malamig po doon. Alam niyo po, dahil tumawag po sa amin, sabi ko po sa kanya, prayer request kita, sabi ko po, doon po sa pastoral. Alam niyo po, pinaprayer ko nga po dito. Alam niyo po, ang aking anak po, siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po. Nagpapasalamat din po ako sa himala din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas po. Alas 9 po ng umaga po yan. Talagang kinagat ng ahas. Alas 12 po ng tanghali po, pumunta po sa aming bahay dahil siya po nandyan po sa barangay Malacanang po, sa amin pa po, barangay Tandog. Talagang nagmotor pa po siya. Pagdating po sa aming bahay po, umiiyak po yan dahil yun nga po, kinagat ng ahas. Pinakita po sa akin dahil binalot niya po ang kanyang paaya. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya sa oras na ito, kung tumalab ang kamandag, marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking anak. Amen. Pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, pinapasalamat ko rin po ang aking bunga po na talagang siya po'y talagang baliw po siya dahil talagang na-depress po yan. Alam niyo po, hindi yan makakausap. Talagang nangangagat po yan. Tuwing isasakay namin sa motor po, talagang nangangagat na sabi niya na lulundag daw po siya. Tsaka talagang ihahagis ka yung mga kamay mo. Ako nagkapasa-pasa. Talagang wala sa sarili po yan. Alam niyo po, nung idinalo po namin dito, Wednesday po yun, ayaw pa po magpabautismo. Linggo po, ayaw pa rin po. Nung pangalawang Wednesday po, talagang siya po'y nagpabautismo pa sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang tiyan po, pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang
nandyan na uutusan na po siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nandito po siya ngayon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking manugang. Noong nakaraang linggo po, talagang dahil mayroon din po siyang sakit na talagang bato po sa abdo po. Sabi ko po, sumama ka, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sakit mo, lulusawin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang imposible. Yung kapatiran po namin na talagang siya po'y may bala sa utak, nilusaw ng pinakamamahal na Pesos, yung sakit mo, lulusawin din po ng ating pinakamamahal na Pesos. Kaya nagpabautismo nung nakarang linggo. Ngayon po, sabi niya po nung pagkatapos niya na nabautisman, pinalakas daw po ng ating pinakamamahal na Pesos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan, sabi ko, magpatuloy ka. Sabi ko, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Pesos. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pesos sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord po. Thank you so much, my Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung buhay at malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang magkapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran ang ating beloved kapatid. Talagang yung kanyang karamdaman ay talagang yung cancer na yan ay talagang babawian ka na ng buhay. Talagang ang ating beloved kapatid talagang natakot na siya ay mamamatay na dahil yung kanyang karamdaman na talagang siya ay talagang nag-bleeding, at alam natin na pag tayo, ang isang tao ay nag-bleeding ay talagang mauubusan ka ng dugo. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos at yung kanyang beloved ate, talagang siya ay binahaginan, isinare ang salita ng ating dakilang Diyos at dumalo sa ating banal na gawain doon pa sa lugar ng lukban, at tunay ng ating beloved kapatid na talagang yung kanyang cancer ay talagang wala ng pag-asa. Ang ating beloved kapatid talagang sumunod, pinakinggan, nagpuri sa ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid talagang siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida. Amen. Talagang tunay na ang ating dakilang Diyos, kahit anuman yung karamdaman na yan, mga minamahal, tayo ay kanyang pagagalingin. Amen. Ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos sa Aklat ng Job, Kapitulo 36, ng talatay 11, ang sabi po, kung sila ay makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen. Na ang sabi dito mga minamahal na kung tayo ay makinig at maglingkod. Amen. Sa buhay ng ating beloved kapatid, nakinig sa salita ng ating dakilang Diyos, hindi binaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, talagang siya ay gumaling sa kanyang
cancer. Amen. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa bawat isa sa atin na nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi ng kanyang pangako na kung ating masumpungan ang ating dakilang Diyos, buhay at magtatamo tayo ng lingap ng Panginoon. Amen. So bawat isa sa atin, alam natin na mayroon tayong mga karamdaman nang tinanggap natin ang ating dakilang Diyos, ating tinanggap ang katotohanan, mga minamahal, tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating mga karamdaman, ito ay kanyang pinagaling. Amen. So lahat po ba tayo dito ay nabautismuhan na? Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na iyon po yung daan upang tayo ay gumaling sa ating karamdaman kung tayo ay magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy A. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, hallelujah. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po, ang pagtawag po sa akin, na noon po ay mayroon po akong mga gawa na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin din po ay umiinom ng alak at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking mga maling gawain ko po ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ganoon din po, noon din po ay, nung ako po ay problema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nanalangin, nagpuri. At yung aking problema ko pong iyon ay, hallelujah, inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon ko po nakita ang kapangyarihan at himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay tumutugon ng panalangin. At noon din po ay, hallelujah, sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo dahil po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay napakahigpit pong umabsent. Hallelujah, hallelujah. Ngunit, sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking diop ko po sa Miyerkules o sa Linggo man para masunod ko lang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Ngunit ako na naman po ay sa sobrang
galak ko po na makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako na lamang po ay nagdesisyon upang ang aking trabaho ko po ay iwan ko na lamang po ang aking trabaho ko po. Masunod ko lamang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. At iniwan ko man po ang aking trabaho ko po ay hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga pangangailangan po namin. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil ako na rin po ay nakakadalo ng 3 beses po sa isang linggo. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil doon po sa amin, sa amin po ay mayroon pong mga uncle ko po na lumapit po sa akin na ipanalangin ko po sila. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil yung aking pinagpre ko po yung aking asawa po ng aking uncle ko po. Ang aking panalangin po ay tinugon po ng mahal na Panginoong Hesus. Siya po ay nagpasalamat po sa akin, ngunit sabi ko po sa kanila, huwag po kayo magpasalamat po sa akin, magpasalamat po kayo sa aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng kanyang pong kabutihan po sa amin at sa pag-iingat din po sa aming mga mahal po namin sa buhay, sa aming kalakasan po na naggagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. At amen and amen po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang dati sa kanyang buhay talagang buhay sanlibutan. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay hindi tinitignan yung ating dating buhay. Ang tinitignan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ang ating pagpapakumbaba, ang ating pagbabalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga bagay na yan ay lilimutin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na alam natin na sa ating buhay ay hindi tayo karapat-dapat, ngunit talagang napakabuti ang ating dakilang Diyos sa kanyang kahabagan. Lahat tayo ay talagang pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dahil sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ating nakita, ating napakinggan ang pangangaral ng ating beloved Pastor Wildy Almeida na talagang ipinapangaral lahat. Ipinapangaral lahat ang salita ng ating dakilang Diyos, at nung ating mapakinggan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay nakalaya sa ating mga dating buhay. Amen. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, you will know the truth and the truth shall set you free. Amen. Kaya't sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, nandito na tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakita na natin ang mga pruweba at ebidensya na talagang walang alinlangan, no debate, talagang kumbaga sa sasakyan, nandito na tayo, nakasakay na tayo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung tayo ay nakasakay na dito, huwag na tayong bababa, dahil alam natin pag tayo ay bababa, tayo ay lilihis, alam na po natin yung mga consequences na mangyayari sa ating buhay. Ngunit pag tayo ay nanatili
sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, isang tiyak na bagay. Ang ipinangako ng ating dakilang Diyos sa atin ay ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jonelyn Milan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at hinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda. At ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa live webcast viewers, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako'y napapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po'y isa po sa napili mga minamahal sa gabing ito upang aking siya malulhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati po ako'y dumadalo sa ibang gawain mga minamahal. Ito po ay isang born again Christian po mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Bagamat ako po ay hindi po sa pagbababa ng aking pinanggalingang gawain mga minamahal. Bagamat ako'y dumadalo sa gawain yun mga minamahal, hindi po nagbago talaga ang aking buhay, hindi gumaling ang aking mga karamdaman mga minamahal. Kaya ako'y nagtanong sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan po sa Kanya mga minamahal. Alam niyo po minamahal nung araw, nung kami po ay naninirahan po ng aking beloved husband sa Manila, nag-decide po siya mga minamahal na kami po ay umuwi dito sa probinsya upang dito po na kami tumira mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit mang minamahal ang mahal na Panginoong Hesus upang ako'y masyaran mang minamahal na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nababago po ng buhay ng tao. At sabi ng ating mahal na kapatid mang minamahal na kapag ako'y naglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga mang minamahal ang napakahalaga po sa lahat mang minamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw ako po ay batpat po ng karamdaman na nandyan po na mahina po ang aking baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po mga minamahal, nagkaroon din po ako ng acute almoranas mga minamahal, acute tonsillitis mga minamahal. Meron din po akong pananakit ng dibdib at likod, masakitin ng ulo, may UTI din po ako mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain itong maminamahal. Yan pong aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati po, mga minamahal, nung araw ako po ay may mga bisyo din po, mga minamahal. Nandyan din po na dahil po sa mga problema minamahal nung araw, dahil wala pa nga po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, natuto po akong uminom maminamahal, makibarkada maminamahal sa mga sanlibutan. At nandyan din po na nagsusugal din po ako nung araw maminamahal at tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Binago niya Lord. po ang aking Hallelujah. buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking mahal na asawa. Na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma maminamahal. Nung time po maminamahal na namasada po ang aking mahal na asawa at
umuwi po siya ng pagod sa amin, maminamahal. Naligo po siya at nung kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad, maminamahal. Nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, maminamahal, sabi niya sa akin, daling ko siya sa doktor, maminamahal. Nung dinala ko siya, maminamahal, sa isang manggagamot, maminamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Hindi po siya gumaling, maminamahal. At doon, naalala ko, maminamahal, ang gawain ito, maminamahal. Dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad, maminamahal. Bedridden na po siya, maminamahal. At nung time po, maminamahal, na nagpupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, araw po yun ng Miyerkules, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala. Napalakarin mo aking mahal na asawa. Doon ko nakita, maminamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Amen. gawain ito, Praise the maminamahal. Dahil nung binautismuhan po siya, maminamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binitbit na lamang ng ating mga kapatiran, maminamahal, na upo sa isang upuan. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, maminamahal, noong time po na ako po inalamig po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, maminamahal, na kapag tayo, maminamahal, ay tunay na pinili, maminamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, gagawa po siya ng paraan, maminamahal, upang tayo manumbalik sa Kanya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, noong time po na ako po'y hindi na dumadalo sa ating gawain, maminamahal. Umuwi po ako sa probinsya po namin, buwan po ng April 2004 yun, maminamahal. Tanda ko pa, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, isang araw, nakaramdam po ako ng kakaiba sa aking katawan, maminamahal. Biglang bumilis po yung tibok po ng aking puso, maminamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, maminamahal. Talagang nahihirapan akong huminga, maminamahal. At nakaramdam ako, maminamahal, ng unti-unting panghihina ng aking physical na pangatawan, maminamahal. Parang ang pakiramdam ko po, maminamahal, nung oras na yun, ako po parang naupos po na kandila, maminamahal. At naisip ko, maminamahal, na tumawag po sa ating pastoral house, maminamahal. At nakausap ko po si Ate Marilis, maminamahal, nung nabubuhay pa siya, maminamahal. At ako po nagpa-back up prayer po, maminamahal, dahil sa aking nararamdaman. Ang sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi niya po sa akin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung mga oras na yun, maminamahal, wala akong ginagawa, maminamahal, kundi manalangin at humihingi po ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa aking mga pagkukulang po sa Kanya, maminamahal. Dumating po yung punto, maminamahal, na nung halos hindi ko na makayanan ng aking nararamdaman, maminamahal, na talagang sobrang bilis ng aking tibok ng puso, maminamahal. Sabi ko sa aking mahal na tatay, maminamahal, nung time na yun, nadali niya ako sa ospital dahil nawala na po talaga ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung dinala ko ng aking mahal na tatay sa ospital, maminamahal, hindi po ako talaga gumaling doon, maminamahal. Pagkus lalong lumala po yung aking karamdaman, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, sabi ng aking mahal na tatay, iuwi na niya ako sa aming bahay, maminamahal, kasi hindi po ako gumagaling, maminamahal. That time, maminamahal, na ako po ay inuwi na sa amin. On the way kami, sabi ko sa aking mahal na tatay, ibalik niya ako sa ospital dahil hindi ko na kaya yung aking nararamdaman, mang minamahal. Ngunit hindi niya ako ibinalik doon, mang minamahal. Yung po pala, mang minamahal, may layunin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin, mang minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung tumawag po sa akin ang aking mahal na asawa, sabi ko, sundiin na niya ako doon sa aming probinsya at ibalik na niya ako dito sa Pangasinan, mang minamahal. Nung sinundo niya ako, mang minamahal, sa aming probinsya at ibinalik ako dito sa Pangasinan, mang minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang balot na balot ako ng lamig, mang minamahal. Hirap na hirap talaga ako, mang minamahal. Dumating yung point, nung nakauwi na kami dito sa aming bahay, mang minamahal, hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog, mang minamahal. Lagi ako nagpupuri, nananalangin, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng mga oras na yun. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus,
Babalik na po ako sa isabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mga Amen. minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, lagi akong nag-aayon ng mga minamahal, nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Umihingi po ng tawad sa Kanya, mga minamahal. Tunay, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Alam niyo po yung aking sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Ito po'y gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko ang aking buhay at kalakasan na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat di man po karapat dapat mang minamahal, ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung buhay na malapalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan. Tunay na talagang ang ating Diyos na talagang pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay talagang nagbabago ng buhay at nagpapagaling ng karamdaman. Amen. At tunay na sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang tinanong sa ating dakilang Diyos na hinanap ang buong katotohanan na gawain, at ang ating beloved kapatid na talagang siya ay dinala, siya ay idinako dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ng ating beloved kapatid, talagang batbat ng karamdaman na talagang walang kagalingan sa kanyang buhay. Ngunit mapalad ang ating beloved kapatid na talagang napakinggan niya ang pangangaral ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida na talagang totoo at may kapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos, at doon lumago ang kanyang pananampalataya, mga minamahal, na tunay na sa ating pananampalataya, sa pananampalataya ng bawat isa sa atin, na sinabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto ng Kapitulo 2 ng talatay 4 hanggang 5, ang sabi po dito na at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Sa buhay ng ating beloved kapatid, talagang ayon sa kanyang salaysay na talagang may mga ibang dinaluhan, ngunit nandyan pa rin yung karamdaman. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos ng kanyang nasumpungan ang gawain ng ating dakilang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahunan. Ang karamdaman ng ating beloved kapatid, gradual, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Ituloy natin yung malakas na palakpak ngayon sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo, mga minamahal, ang ating pinapalakpakan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang nagbigay ng ating buhay at kalakasan. Amen. Na ang sabi nga sa aklat ng Jeremiah chapter 33 verse 6, mga minamahal, ang sabi niya doon, behold, I will bring health and cure, and I will cure them
and will reveal unto them the abundance of peace and truth. Amen. Ang ating dakilang Diyos, tingnan nyo yung ating mga karamdaman, ang ating mga sakit, mga cancer na talagang tinanggihan na ng doktor, talagang binigyan na ng taning na ilang buwan na lamang ang kanyang buhay. Ngunit nung napadako, tayo ay napadako dito sa gawain ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo tinanggihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay kanyang pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako sa ating susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay umawit sa ating dakilang Diyos, ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Amen. Gisingin natin ang ating natutulog na diwa. Tayo'y umawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ang damdamin. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal, talagang napakasarap umawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Pedro Rosario, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapawat ng dubling pagalang po at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Sundan po pastor. siya ng beloved Sister Nina Joyce Almeida. Garcia. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved brother Order Picture Brother Boboy Neer, at katuwang po ang aking sa kanyang beloved na anak Divine Neer. Hallelujah. Sa inyo po rin po mga minamahal na kapatiran, bagawan datehan, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri sa mahal na Panginoon Jesus. Tunay po, nung araw na po na hindi pa po kami nakilala sa mahal na Panginoon Tunis, na tunay po na dati-dati po sarado po kaming sa Dambuharang Relisyon na sa kinagis na ng relisyon. Hallelujah. Tunay po na ako po'y marami pong bisyo nung araw na hindi pa po nakakilala ang mahal Panginoon Jesus, tulad po ng Panginoon ng alap pagladasin, yun sa aya yung hindi pa punta sa mga ikaya sa harapan ng mahal Panginoon Jesus, paging sa aking pong garamdaman noon. Hallelujah. Tunay po nung aking pong tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus. Tunay po aking mga bayising yan at aking mga karamdaman, tunay po ako po'y binago at pinagaling ng wala pang Jesus. Hallelujah. At tunay po nung kami po'y makakilala sa mahal Panginoon Jesus sa pamamagitan po lamang po ng panonood ng TV. Aking may bahay, siya po ang nakasumpong sa TV. Hallelujah. Na tama-tama po noon, year 99 po, unang araw ng linggo, January po noon. Hallelujah. Kami pinagayak na magsimba sa Dambuharang Relisyon na yan. Ngunit sa amin pong palaglalat-gali po, malapit lang po kami sa bayan. Hallelujah. Hindi po namin namalayan po na kami po napadapo ko sa ating gawain dyan sa may Lokban. Hallelujah. At tamad-tapon po, nag-aawitan po ng Julpol. Pagkatapos ng Julpol Sulim, talagang ang mahal na Panginoon talaga ibang-iba po. Hallelujah. Kasi po ang aking mga kapatiran, paging sa mga brothers talagang mahaba po ang mga buhok nila, ang aking mga beloved na kapatiran na kababaihan, talagang kanilang mga palda ay talagang mahaba po. Kaya ibang-iba po, sabi ko, sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Rayak ng pagpalagay. At pagkatapos ng papuri, pag-awitan ng ang Julpol Sulim at talagang tunay po ang mahal na Panginoon Jesus. Yan po ang sa amin pong patuloy na pagdado, talagang tunay po na ang mahal na Panginoon Diyos hindi nagkakailala lang sa Kanya pong pag-iingat sa amin. Kasi po, maging sa aking mga anak na po yan, nung maliliit pa po yan, talagang sakitin po sila. Hallelujah. Sa amin pong patuloy na pagdalo, tunay po na pagsapit po ng gabi, kami po yung pupurin po. Tapos umaga, puri uli. Hallelujah. At tama-tama po noon, aking mga anak na yan, pagkatapos namin magpurit, nililians po namin sila. Tunay po, ang mahal na Panginoon talagang siya pong nagpapagaling po sa kanila. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala pong yan. Hallelujah. Maging sa pag-iingat po sa akin. Hallelujah. Dahil po, noong araw po na ang aking hanap buhay po noon ay bilang isang driver, talagang andyan po ang mahal na Panginoon.
Kasi po nung araw na kainitan po namin, hallelujah, maging sa ngayon, bago ako umalis ng bahay, ako yung magpupuri, hallelujah. Talagang yan po ang mahal Panginoon, talagang tinutugon ang kanyang kahilingan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoong Hesus, maging sa mga aking mga anak na yan, talagang iniingatan po sila, hallelujah, sa kanilang pag-alis, hallelujah, kung saan po sila magpunta, talagang andyan po ang mahal Panginoon na gumagabay po sa kanila, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoong Hesus, at tunay po na sa ngayon na ang mahal Panginoon ginawang hindi karapat-dapat na mga pulag ay ginawang karapat-dapat na gawin po akong isang mga awit, hallelujah, sa banal na ubasan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoong Hesus. Kaya nandito lamang po ang langkong papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Pedro Rosario na tunay mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay talagang nandyan. Ang napakabuti ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay na talagang ang ating beloved tatay ay talagang patuloy na nariyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kanilang paglilingkod, sa kanilang pagdalo, talagang nariyan na talagang ipinagkakaloob pa rin ng ating dakilang Diyos ang kalakasan sa ating beloved tatay na talagang taglay nila ang kasayahan, taglay ang galag na patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa ating buhay, mga minamahal na sa buhay ng bawat isa sa ating pagsunod sa paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos. Talagang nariyan na napakahalaga na sa ating paglilingkod ay kalakip yung kagalakan sa ating puso. Nariyan yung ating galag na tayo ay masayang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa aklat ng Proverbs chapter 17 verse 22, ang sabi po dito, ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Amen. Kaya sa ating buhay pala mga minamahal, talagang mahalaga na tayo, ang ating puso ay nariyan lagi ang kasayahan, dahil ang sabi nga po dito na ito ay mabuting kagamutan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Nariyan pa po ba kayo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy E. Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din pinagpapabot ng isang mapagpalang hating gabi na po sa kanilang pong beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po beloved kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Hesus sa aming buhay. Narin na una ko pong pinapasalamatan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Hesus sa gabing ito na
pinaprovide po ng ating pinakamamalpisos ng sasakyan at nariyan pag-iingat ng ating pinakamamalpin Jesus. At ma-share ko lamang po kabutihan ng ating pinakamamalpisos sa aming buhay. Nariyan na nung ako po isilang ng aking beloved mother, mga minamahal, sila po'y nabinat, namaga pong kanilang katawan. Ngunit salamat po sa ating pinakamamalping Jesus. Kinahabagan po ang aking beloved father nung mga panahon na yun na sila po'y nakapag-alay ng pag-aayuno sa ating pinakamamalping Jesus. Nariyan na sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, nariyan ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamalpisos sa aking Amen. beloved Praise mother. the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpisos na mga aking pong beloved mother din po nakaranas po ng pagbi-bleeding, mga minamahal. Almost ilang week din po yun, mga minamahal. At nakita ko po yung hirap na dinanas ng aking beloved mother. Nariyan na bagamat malayo po kami sa ating banal na gawain, kami po nagsumamo, patuloy na dumalo sa ating banal na gawain. Nariyan ang pagsusumikap na humingi yung kahabagan ng ating pinakamamalpesos at sa unang dalangin ng ating beloved pastor, nariyan po ang kagalingan ulit na ipinagkalob ng ating pinakamamalpesos. Amen. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpesos na bagamat malayo po ang aking beloved father po, nasa ibayong dagat, sa mga oras na ito, nariyan na sa tuwing sila'y nagkakasakit, mga minamahal, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamalpin Jesus na tayo po'y may banal na gawain sa dako po ng Riyadh. Nariyan na nakakadalo po ang aking beloved father. Nariyan na sa tuwing sila'y nagkakaroon ng karamdaman, nariyan kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamalpin Jesus. Pinagpapasalamat ko din po na sa tuwing kami nagkakaroon ng trangkaso, lagnat, nariyan na sa pagsusumikap na makadalo, humingi ng kahabagan ng ating pinakamamalping Jesus. Kami din po'y pinapagaling ng ating pinakamamalping Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalping Jesus na sa aking pag-aaral, mga minamahal, pinagpapasalamat ko po. Patuloy po akong binibigyan ng knowledge, wisdom, and understanding ang ating pinakamamalping Jesus na ako din po ang inyong abang likod, mga minamahal, ay magtatapos na po ng pag-aaral. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamalping Jesus na sa akin pagtatapos na rin ng mga babayarin, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalping Jesus, bagamat sa mga oras na ito wala pong trabaho ang aking beloved father at ang aking beloved kuya po ang nagpo-provide po ng aming pangangailangan sa mga oras na ito. Ngunit salamat sa ating pinakamamalping Jesus na may mga hinihipo ang ating pinakamamalping Jesus. Bigyan po ako ng aking panggastos. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalping Jesus. Nariyan na ang aming tahanan, dati-rati, kubo, mga minamahal. Walang sariling kuryente, walang sariling tubig. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpin ng Jesus, nariyan na pinagkalob po yan sa amin ng ating pinakamamalpin ng Jesus. Kaya po, Amen. pinapupuri, Praise the nagpapasalamat sa ating pinakamamalpin ng Jesus. Lalo tigit ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamalpin ng Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamalpin ng Jesus, magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamalpin ng Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos ng malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay, mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos pag inuna natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na lahat ng pangangailangan natin, lahat ng bagay na kailangan natin sa ating buhay, yung mga need natin, ito ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, Matthew chapter 6, verse 33, ang sabi po na, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.
Amen. Sa ating buhay, minsan o madalas dumarating yung mga bagay na yan, ngunit ang salita ng ating dakilang Diyos ayon sa ating pananampalataya, ito ay mangyayari sa ating buhay. Amen. Na ang mga bagay na yan, pag dumating na yan, ang Diyos ay alam niya ang mga bagay na yan. Ang Diyos ang magpo-provide ng mga bagay na yan na ito'y ipinangako niya dito sa aklat ng Matthew chapter 6 verse 33. Amen. So ito ang ating panghawakan upang tayo ay talagang patuloy na talagang kahabagan at pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal na laging panghawakan natin ang kanyang salita. Kung sa ating buhay dumating yung mga bagay na yan, dumating yung mga lindol, dumating yung mga problema sa ating buhay. Pag sa ating buhay, pag naririnig natin yung word na lindol, ang naiisip natin ay talagang malakas na talagang lindol na maaaring sabihin natin na intensity 5 o intensity 6. Ngunit pag sa ating buhay na pag tayo ay kakapit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang ang ating maaasahan. Amen. Pag dumating yung mga lindol na yan sa ating buhay, kung dati tayo ay naliliglig, tayo ay shakable sa ating buhay nung tinanggap natin ang katotohanan, nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po sa ating buhay, we are not unshakable. Amen. Dahil tayo ay nakakapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Carlo Rosario. At sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamagkataas na pagpupuri, pagluhati, pagdakila sa ating pinaka-tis lamang. Ako'y napapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy Alameda. At ganun din po sa di malilimutan mga aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Alameda. Ganun din po sa buong beloved Alameda family, pangiswa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobby Neer, at sa kanilang po minamahal na anak, Sister Vance Neer, beloved elders, beloved Pastor Warburkers, at sa inyo rin pong minamahal na kapatiran. Ako po ay napapabot ng sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Jesus upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Way back year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan ng buhay, ako'y nagdesisyon na sumama sa aking beloved kuya na matrabaho sa Baguio bilang isang construction worker ng SM Baguio na tagagawa po ng kisame. Nandiyan po na araw at gabi nagbubuhat. Nandiyan rin po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtatrabaho.
lubos-lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamahal Panginoong Hesus dahil pagbigay ng kalakasan pag-iingat sa aking ng 3 buwan sa aking trabaho. Amen. Ako napapuri na pa sa ating pinakamahal Hesus. Way back year March 2021, ako po'y nakaranas ng trangkaso 10 days, wala pong kain dahil wala panlasa, nanghihilo, nanghihina. Nandiyan po na ako naputingin sa manghilot upang patignan po yung likod ko po. Ayun po minamahal, yung likod ko po ay may pilay po. Pagkatapos po ng panghilot, wala pa rin pong kagalingan. Nariyan po na mayroon pa rin pong lagnat. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng mahal ng Panginoon na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayan po minamahal, April 4, 2021, uli supper po yan. Nariyan po na ako'y bumalik sa pagdalo. Nariyan po na ako'y nagpuri sa ating pinakamahal Hesus. After preaching and layans, ako po stand po ng pinagaling ng pinakamahal po Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din po ay nagpabautismo sa ating pinakamahal po Hesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand po din pong pinagaling ng pinakamamahal po Hesus. Ako'y napupuri, lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Hesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napapasalamat sa ating pinakamahal po Hesus dahil sa pag-provide ng aming pangailangan naming araw-araw at ganoon din po sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa ating pag-aaral. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal Hesus dahil hindi kami pinabayaan at patuloy pa rin pong pinag-iingat sa aming araw-araw at ganoon din po sa aking pag-aaral. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus lang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother John Carlo Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, na itinuring, mga minamahal ko, hallelujah, tinanggap na anak natin ang pinakamamahal na Panginoon ay marapat lamang na makatanggap mga minamahal ko ng mga paalala. Amen? Sapagkat ang sabi nga mga minamahal ko, the Lord chasteneth whom He loveth. Amen? Kanya pong dinidisiplina ang kanyang minamahal na anak. Kaya mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko talagang nagugulat tayo, mga nagtataka kung bakit imbis na mga minamahal ko magkaroon ng panlulupaypay o tanungin ang mahal na Panginoon, bakit tayo nakakatanggap ng mga paalala? Minsan mga minamahal ko, narinig pa natin yung mga nagpapatutuo na sila po'y nagpapasalamat pa. Amen? Sapagkat yun nga mga minamahal ko, ang layunin natin ang pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y ibalik mga minamahal sa sino mang nalilihis sa kanyang landas mga minamahal ko. Hallelujah, ay talagang pilit na pinanunumbalik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At ako man din mga minamahal ko, hallelujah, ay bumabati ng isang madaling araw na. Sa unat na mga minamahal ko, hallelujah, panalangin ng ating pong minamahal at ginagalan na Ebanghelista, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po mga minamahal ko ay pinagsama-samang muli para sa isang Friday overnight worship, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At nariyan mga minamahal ko, patuloy nating inaalala, mga minamahal ko, hallelujah, mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang mga minamahal ko, pagtuturi din sa ating mga minamahal ko ng ating minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda, at kasama mga minamahal ko ang kanila pong mga minamahal na mga anak. Amen? To the whole beloved Almeda children. At nariyan mga minamahal ko ang ating pong mga minamahal at
ginigiliw ng mga manggagawa, mga minamahal ko sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ang kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, mga minamahal ko na kasulukuyan, mga minamahal ko yung nasa dako ng Kulyon, Palawan. Amen? At mga minamahal ko kanina, mga minamahal ko, amen, ay mga minamahal ko, hallelujah, first day, mga minamahal ko ng Kulyon Crusade, mga minamahal ko, amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sino pong nakapanood, mga minamahal ko nung krusada, mga minamahal sa Kulyon Elementary School, mga minamahal ko, amen? At talaga pong mga minamahal ko, pinagpala ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Talagang sumasaludo tayo, mga minamahal ko, sa ating mga frontliners, mga minamahal sa lahat, mga minamahal ko ng ating pong mga kapatid, mga minamahal ko na napadako roon sa malayong lugar, mga minamahal ko, amen? At talagang dala-dala, mga minamahal ko, ang ebanghelyo ng kaligtasan. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At yan lamang, mga minamahal ko, patunay, mga minamahal ko, na talagang ikay may pasanin, mga minamahal ko, talagang may pag-ibig sa kaligtasan ng yung kapwa, mga minamahal ko, talagang yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kumbaga motivated by love. Amen? Sapagkat kung ang motivasyon mo, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, kumbaga hindi higit sa pag-ibig, mga minamahal ko, ay talagang hindi ka magkakaroon ng pasanin. Amen? Ang sabi nga, natanggap nating libre, ipamahagi naman natin ng libre. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. At ako rin po ibabang ating mga minamahal ko sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. Of course, sa inyo po, aking po may iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon at sa lahat ng ating pong mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal ko na patuloy na umaantabay, sumusubaybay, mga minamahal ko sa ating pong live webcast via Facebook Live, mga minamahal ko, at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal pa Yesu Cristo. Patuloy tayo. Atin naman pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Irene Servan. At sundan po siya na ating beloved Brother June Sabangan. Pumalakpak muli, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papurit, paglululahat at pagdadakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran ko, bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong napakagulo po na aming pamumuhay. Andiyan po ng aking pong beloved na ama. Hindi po sa pagpapababa sa kanila, mga minamahal. Talaga pong sila po'y talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Andiyan po na wala pong araw na hindi po yan umuwi, mga minamahal, na hindi po yan lasing, mga minamahal. Talaga pong sobrang takot po namin sa kanya, mga minamahal, na kapag umuwi po yan, mga minamahal, umuwi po sila, andyan po na talaga pong nagtutulog-tulugan po kami, mga minamahal. Andyan din po na minsan nagtatago po kami sa ilalim ng papag o kaya sa kapitbahay. Lalabas na lamang po kami, mga minamahal, kapag sila na po ay tulog na. Doon pa lamang po kami kakain, mga minamahal. Subalit, nung kami po ay nakakilala sa gawaing ito natin pinakamamahal na Panginoon, talaga pong sa patuloy at patuloy na pagdalo, mga minamahal, bagamat po, mga minamahal, nandiyan po na, talaga pong, nandiyan po na, bagamat po dumadalo po kami, mga minamahal, nandiyan po pa rin po ang bisyo ng aming Ama. Subalit kami po hindi nagsawa, mga minamahal, na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon at magtiwala. Nandiyan po na, year 2014 po nun, mga minamahal, andyan po na sila po'y
pinalalahanan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na sila po'y nagkaroon ng karamdaman. Diyan po na sila, talaga pong napakasakit po ng dibdib po nila, mga minamahal. Diyan po na dinala po namin sila sa ospital. At ang findings po ng doktor, mga minamahal, na may sakit daw po sila sa puso, mga minamahal. Doon pa lamang po namin nalaman na sila po pala may sakit na gano'n, mga minamahal. Andiyan po na sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po nilang i-confine. Subalit, talaga pong ayaw po ng aming pong beloved na Ama, bagkos, mga minamahal, sila po'y dumiretso po dito sa banal na, dito po sa pastoral, mga minamahal, at sila po'y nag-alay ng ayuno. Andiyan po na, andyan po na sa kanilang pag-ayuno, mga minamahal, andyan po ang kagalingan na pinagkalob sa kanila ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. At andyan Hallelujah. din po instant po, mga minamahal, na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanila pong bisyo, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, year 2004 po nun, mga minamahal, January po nun, ako rin po nagkaroon ng karamdaman. Andyan po na, ako po nagkaroon ng trangkaso, mga minamahal. Andyan po na naging on and off po ang aking lagnat. Andyan din po, mga minamahal, na halos isang buwan po akong ganoon, mga minamahal, na nagsusuka. Andyan po na nilalagnat. Hindi makabangon, subalit andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala pong gamot na ginamit, nanampalataya at nanalangin po lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po that time, mga minamahal, no, ako po may karamdaman. Andyan po na ang aking pong ihi, mga minamahal, talaga pong kulay coke na po ito, mga minamahal. Subalit, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Papasalamat Hallelujah. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga paalala po niya sa aking buhay. Andyan po na dumating po din po sa aking buhay na ako din po nanlamig, mga minamahal. Andyan po na ako bumaba bilang isang mga awit. At sa kagustuhan ko pong tumulong sa aking mga magulang, dyan po na ako bumaba bilang mga awit at naghanap po ng trabaho sa dago po ng Maynila. Subalit, andyan po na ako po'y natutong, ako po'y nabarkada, mga minamahal, at natuto po akong uminom ng alak at magsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Andyan po, hanggang sa ako po'y nagkaroon ng sariling pamilya, andyan po na ako po'y pinalalahanan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking pong panganay na anak. Andyan po na pinanganak ko po yan, mga minamahal, na may neonatal pneumonia. At andyan din po yung kaliwang paa po niya, nakabalik ko po yan, mga minamahal, nakaganyan po, mga minamahal. Andyan po ang aking pong beloved na ina, na lagi po akong sinasabihan na ako na po'y bumalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alalahanin ko ang mga himala at kabutihan sa aming buhay. Andyan po na ako po'y bumalik, ako po'y dumalo, mga minamahal. Bagamat that time, naging Sunday Christian lamang po ako noon. Andyan po na, after po ng Sunday service po noon, mga minamahal, closing prayer, andyan po na pinapalians ko po siya dito sa harapan. At unti-unti, mga minamahal, inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang paa at pinalakad po ng maayos, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa pandemic nating naranasan, mga minamahal, andyan po na isa din po ang aking pong beloved husband na nawalan po ng trabaho. Andyan po na, subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talaga pong ating pong great provider, mga minamahal. Amen. Siya po Hallelujah. nagbigay ng aming munting negosyo, mga minamahal, upang amin po itong magamit sa pang-araw-araw na aming buhay. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na bang ilalakas yan, mga minamahal ko? Yung mas malakas na palakpak, sapagkat yan ay para sa mahal ng Panginoon. Pagka para sa mahal ng Panginoon, the best na palakpak dapat. Amen? Hindi taong ating itinataas, mga minamahal ko. Take note, mga minamahal ko. Amen? Kundi, mga minamahal ko, yung papuri, lahat ng mga minamahal ko, hallelujah,
pagtataas ay para lamang sa ating dakilang Diyos. Kaya the best, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, ibigay po nating mga minamahal ko, halal marapat na ibigay na papurit pagpaparangal sa mahal na Panginoon. At purihin natin pinakamamahal ng Panginoon at talagang ang ating mahal na kapatid ay pinagpala. Imagine mga minamahal ko ng mga bata pa sila, talagang traumatic, mga minamahal ang kanila pong karanasan, mga minamahal ko sa kanilang ama, mga minamahal ko. At yan po ang talagang kahalagahan po, mga minamahal ko, ng isang pamilya, mga minamahal ko, yung ma-converti talaga. Amen? Amen? Para maging isang tunay na Kristiyanong pamilya. Where love, mga minamahal ko, respect, mga minamahal ko, at yung talagang mga minamahal ko, talagang kumbaga buong-buo, mga minamahal ko, hallelujah, ang suporta ng bawat isa. Amen? Ang ating mahal na kapatid, sampu ng kanyang mga kapatid, mga na trauma na talaga, dahil sa takot, mga minamahal ko, ay imagine mga minamahal ko, saka lamang sila babangon, mga minamahal ko, at kakain kapag mga tahimik na yung kanilang ama, mga minamahal ko. At talaga hindi po biro, mga minamahal ko. Dumaan sa mga prosesong yan, mga minamahal ko, dala-dala mo hanggang mga minamahal ko, ikay lumaki. Amen? Kaya ang dami nating mga minamahal ko, hallelujah, talagang epekto, mga minamahal ko, ng mga ganyan, mga minamahal ko, hallelujah, na mga pangyayari sa buhay ng isang bata. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ngunit ngayon, mga minamahal ko, ang sabi nga nila, mga minamahal ko, mapalad, mga minamahal ko, hallelujah, kaming pamilya sapagkat nakakilala ang aming mga magulang. Amen? Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, at atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved sister Mirasol de Vera. At sa mga nagnanais na maghandog ng mga papuring awit, kaya po may kapag-coordinate po tayo sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welch Estrada Almeda, at ganoon din po sa di malimut-lumutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating ordering preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manutatian. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay luwalhatiin at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan. Nung una, ako'y nagtataka kung ang sa gawain na to dahil bakit sabi ko ganito ang uri ng kanilang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nakikita ko sila nagsasayawan, nagpapalakpakan, umiiyak. Sabi ko, samantalang sa aking nakagisnan, nakagawian talagang nandyan na, hindi yun ginagawa. Kaya nung una talagang ako'y takang-taka, at saka sa mga patutuo nila, sabi ko, grabe yung mga patutuo nila dito, sabi ko, dahil hindi ako naniniwala noon sa mga patutuo, dahil iniisip ko noon sila ay binabayaran dahil hindi basta-basta yung mga sakit na kanilang binabanggit na nandyan na sila po ay mga may bulag, pilay, mga kanser ang mga binabanggit nilang mga sakit nila. Sabi ko, napakalulubha ang sakit nila, ngunit sila hindi gumagamit ng gamot. Ano kaya ang gawa nila sa pamamagitan lang po ng pananalangin, sila po ay gumagaling. Kaya ako'y takang-taka noon sa gawain na to, hanggang sa ako'y nagtagal at nag-obserba sa gawain na to, hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at kinahabagan. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po ang aking puso at maniwala sa gawain na to sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to, hanggang sa sinundan ang gawain na to,
At sabi ko sa aking sarili, magpapabautismo ako sa gawain na yan. Pag nabago na ang aking buhay dahil noon ako po'y talamak na sugarol, talagang nandyan po. Lalo-lalo na po yung pagdaya ng waiting, nandyan na halos 3 times akong tumaya sa isang linggo. Ang sweldo ko noon talagang halos na kalahati yung aking sweldo. Yun po'y itinataya ko sa loto noon. Kaya nung nagtagal ako dito, talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay unti-unti yung inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At Praise the Lord. Nagpabautismo sa pangalan, tubig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y binagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tumagal ng tumagal at nagkaroon ng pamilya. Talagang nandyan na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at hindi pinabayaan hanggang sa ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tagal ng ating paglilingkod. Noon talagang laging habilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay binawasan ko. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Kung may Sunday pa ako dumadalo dahil sa hanap buhay ang katwiran ko noon sa ako'y nagtatrabaho. Ngunit yun po ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP. Nandyan na ako'y na-mild stroke noon. Sabi ko sa aking sarili na hindi na sa aking sarili na nandyan na nakita ko na lang ang aking kalagayan. Sabi ko, mahal na Panginoon, sa aking pagkukulang, ito yung naging bunga. Sabi ko, kaya nung sinabihan ako ng doktor na ikaw ay hindi na pwedeng hindi mo ng gamot, ikaw ay mag-maintenance, yun ang maintenance mo ay habang buhay mo na yan hanggang sa ikay tumanda dahil pangalawang stroke mo, baka bawian ka na ng buhay, sabi sa akin. Kaya pinayuhan din ako na bawal akong mapuyat. Nandyan na hindi pwede na ikaw ay magpuyat dahil yun, imbis na yung dugo mo ay bumaba, yun po ay lalong tataas, sabi niya sa akin. Yung gamot na ireresita ko, yun ay 2 times mo inumin sa isang araw, sabi niya sa akin. Binigyan ako ng 1 buwan muna na pangunang lunas sa gamot na yun. Ngunit yun ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa isang linggo ko na pagtitik ng gamot na yun, yun po ay nahihirapang huminga. Nandyan na yung dibdib ko parang pinipisil sa tuwing ako hihiga. Ayaw niya nang ako'y nakatihiyaya, gusto lagi nakatagilid ako. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagreseta sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung binigay mo na gamot sa akin dahil ako'y nahihirapan pumunga. Sabi ko doon sa doktor hanggang sa pinayuhan niya ako na baguhin at ibahin ng baran yung gamot ng aking ininom. Baka raw hindi nga akma. Ngunit napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung bumalik ako noon, nagtumama na Wednesday service, napaisip sa akin na ako'y dumalo na lamang at hindi bilhin yung gamot. Sabi ko, subukan ko uli ang naibalik ang yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na yung tatlong beses kong pagdalo sa isang linggo, yung po ay ibabalik ko muli at ako'y kakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Talagang nandyan na una kong dalo sa Wednesday service hanggang sa nag-overnight. Sabi ko, pakiramdaman ko yung aking sarili dahil baka anong mangyari sa akin. Ngunit nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang pag-iingat. Yun po ay pagdating ng overnight, yun po ay parang walang nangyari, parang malakas ako hanggang sa ako'y tuloy-tuluyan na dumalo ng 3 beses sa isang linggo at nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya. Talagang nandyan ang kagalingan na aking natamo sa unang dalangin ng ating pinakamamahal na pastor. Nandyan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon ng tuloy-tuluyan na hanggang sa ngayon. Bagamat tayo nagpupwet, nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na sa
araw-araw na biyaya nandiyan na hindi ay nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat din, ako'y nagpapasalamat dahil sa dakilan niyang pag-iingat mula sa aking beloved na anak na nasa Cavite. Kaya nandyan na, bagamat ako'y nag-iisa dito, talagang nandyan pa rin ang pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y itinalaga talaga, mga minamahal ko, itinalaga sa pagkupkup ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng ating mga kapatid, talagang inaayawan niya itong gawain na ito, mga minamahal ko, sapagkat nakasanayan niya, mga minamahal, sa higanting reliyon, mga minamahal ko, na talagang hindi po ganitong paglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang kinagisnan. At marami, mga minamahal ko, ang talagang umaayaw sapagkat bukod sa napakahaba ng gawain, amen? Meron tayong overnight worship na kagaya nito, mga minamahal ko, na talagang sakripisyong matatawag. Amen? At mga minamahal ko, hindi sila nasanay doon sa 3 times a week, mga minamahal ko, na pagdalo. Alam naman po natin sa reliyon, mga minamahal, amen? Pumasok, mga minamahal ko, sa simbahan, mamaya-maya pa, kurus-kurus na lang. No offense meant, mga minamahal ko, sa mga Katoliko, mga minamahal, subalit yun ang katotohanan. At mga minamahal ko, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, may paggalang, may paglilingkod, subalit, mga minamahal ko, talagang wala sa puso ang amen, ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, ang ating mga kapatid, talagang grabe ang kanyang pasasalamat dahil mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, talagang hindi lamang na kumbinsi, kundi mga minamahal ko, konvertido, mga minamahal ko, at talagang nakita niya, mga minamahal ko, ang buong katotohanan. Amen? Sa ministeryong ito. At konting correction lamang, mga minamahal ko, na address ng ating mga kapatid sa ating malapaso, yung pinakamamahal. Atin lamang po i-address yan, gagamitin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pero sa ating pong minamahal evangelista, mahal lamang, mga minamahal ko, amen, hindi pwedeng ipantay. So mga minamahal ko, just slip of mind siguro, mga minamahal ko, amen. Minsan hindi tayo nagiging aware, mga minamahal ko, sa ating pong mga talagang nasasabi, kaya mga minamahal ko, talagang manalangin po tayo ng husto, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maging pagpapala ang ating pong mga inihahayag ng mga patotoo. Praise the Lord, hallelujah. At patuloy din tayo, mga minamahal ko, patuloy tayong makinig, mga minamahal ko, sabagat mga minamahal, yan ang talagang inaasahan sa atin ng mga Panginoon, na maging interesado tayo. Sino po ba ang magiging interesado sa mga patutong ito na galing sa mga Panginoon, kundi kanyang mga minamahal ng mga anak? Amen? At narito po ating bilangabad Sister Mirasol de Vera, at sundan po siya na ating beloved Brother Ramil Norva. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganun din po, patuloy nating inaalala ang mga ginintuang aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa mga pastoral workers, atin pong lahat. Ako po ay nagpapabot ng isang madaling araw na po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli, mga minamahal, na bigyan po ako ng pagkakataon para muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa mga kabutihang nagawa sa aming buhay, mga minamahal. Mai-share ko lang, mga minamahal, nung matagal akong nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Doon ko naranasan, mga minamahal, na kahit simpleng problema lang, mga minamahal, ang nyobang lingkod talagang hindi makatulog sa gabi. Dahil hindi ako dalawin ng antok, pero mula nung nakabalik ako sa
paglilingkod sa gawain sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, ako nakakatulog ng payapa, mga minamahal, kahit na andyan na may mga problema pa rin akong kinakarap, mga minamahal. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil last year lang, mga minamahal, nung etong nakaraang pandemya, mga minamahal, isa din ako, mga minamahal, sa mga nakaramdam ng senyales, mga minamahal, dahil kung tutuusin, mga minamahal, isa ako sa contact person ng isang ng COVID patient, mga minamahal. Sa kasamang palad, mga minamahal, yung boss ko na yun, mga minamahal, is nawala or namatay, mga minamahal. Pero ang iyong abang lingkod, mga minamahal, patuloy na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Jesus. Lord. Hallelujah. Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil kung yung pangyayaring yun, mga minamahal, kung siguro hindi pa ako ulit nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, baka wala na ako sa inyong harapan, mga minamahal, dahil yung boss ko na yun, mga minamahal, Sunday ng gabi, nahirapan siyang huminga, pero ang inyong abang lingkod, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, nakaramdam ako ng kakapusan ng hininga ng Sunday morning, pero pinag-ingatan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa pandemyang kinakaharap natin, mga minamahal, isa ako, mga minamahal, sa totally nawala ng pinagkakakitaan, mga minamahal. Pero kailanman hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa araw-araw, mga minamahal, hindi ko din sukat akalain or maisip, mga minamahal, kung paano nakaka-survive yung buong family ko, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod talagang walang regular na trabaho, mga minamahal. Parang on-call lang ang nangyayari, mga minamahal. Pero kailanman talaga hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Labis-labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa kabila ng lahat, mga minamahal, taglay-taglay ng aking buong sambahayan, mga minamahal, ang kalakasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus bilang mga awit sa kanyang buwan na laubasan. Kaya hanggang dito na lang, lahat ng puri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Isus. Hallelujah.
lingkuran. Diablo ay nagagaling at siya'y di ko na alam. Suso aking buhay ngayon at magpakailanman. Akin ang sinasan, ibang buhay ang kanyang pangalan. Balikaan sa gitna naguluhan ay di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna naguluhan ay di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna kaguluhan ay di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. So blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines, all sweet grace. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars align. I see you in my life, the Lord bright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in the smiles, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness.
kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Mirasol de Vera, sa inyo pong pinagpahalang patutong yan at sa mga papuring awitin na inyo pong inihandog para sa mahal na Panginoon. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, ating pong maalala nung deadly pa yung mga variant, mga minamahal ko ng COVID-19, ay talagang napakataas po mga minamahal ko ng posibilidad na talagang very fatal, kumbaga, nakamamatay, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi nga ng ating mga kapatid, close contact siya nung na-infect mga minamahal ko nung COVID-19 virus na yan. At talagang trinay siya mga minamahal ko ng mga opisyalis ng Department of Health. Pero mga minamahal, sa kabaga na ating mga pinakamamahal ng Panginoon, bagamat nakaramdam siya ng simptomas na talagang kinakapos ng paghinga. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay ganun na lamang. Amen? Ang sabi nga niya, mga minamahal, walang confinement, walang ginamit na gamot. Mga minamahal ko, basta siya po, mga minamahal ko, yung nagpurit na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, at siya po, mga minamahal ko, tuluyang pinagaling ng mahal na Panginoon. Sapagkat yan ang pangako na ating pinakamamahal na Panginoon. Walang salot na lalapit sa iyong tolda, basta't mga minamahal ko, kasama mo ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yung kanya pong sinabi mga isa sa epekto ng pandemyang ito mga minamahal ko, yung krisis sa ekonomiya. At ang dami po talagang nawalan ng hanap buhay. Amen? Talagang nagsara ang mga negosyo. Amen? Talagang tumigil mga minamahal ko ang mundo, mga minamahal ko. At grabing kahirapan ang naranasan ng mga tao. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, amen? Talagang nagtataka siya, mga minamahal ko, talagang irregular yung kanya pong trabaho, on call, mga minamahal ko. Pero talagang hindi kailanman nagkulang mahal ang Panginoon. Kaya kung ating pong mga minamahal ko, mamasda ng mga ibon, ng mga maya na tumutok ka, mga minamahal ko dyan sa parang, amen? Anong naaalala natin? Kapag nakikita natin silang mga minamahal ko, tumutok ka mga minamahal ko na talagang, amen, naroon mga minamahal ko ang kanilang kagalakan. Amen? Naaalala natin yung wonderful provision ng ating pong Ama. Na kung ang mga ibon ay pinapakain niya, tayo pa kaya ng mga special and highest creation ng mga Panginoon. Amen? Amen? Purihin na naman pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At meron pong mga minamahal ko, special number ang ating mga beloved children's choir. Tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna ay umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda ating mga beloved chikiting, mga minamahal na ito. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord, hallelujah. At ating samahan, mga minamahal ko, ang ating mga beloved chikiting na ito sa kanilang mapapuring awitin. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir,
sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah.
wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Amen. Hallelujah. Kahit bata man ako, nais kong magpuri sa'yo. Walang mali, walang hinto, ang papuring alay ko. Kagalakan ng puso ko'y ihayag sa'yo. Itatanghal ang ngalan mo, O Jesucristo. Katastas ang Diyos narin, purihin ka. Kapanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilat ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Katastas ang Diyos narin, purihin ka. Kapanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilat ka. Makapangyarihang Diyos sa langit, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Katastas ang Diyos narin, purihin ka. Kabanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilat ka. Makapangyarihang Diyos ng lahat, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Katastas ang Diyos narin, purihin ka. Kabanal-banal ang Diyos ng lahat, dakilat ka. Makapangyarihang Diyos ng lahat, wala nang higit. Papuri ko at pagsamba, hallelujah, aking awit. Hallelujah, aking awit. Hallelujah, aking awit. Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved children's choir. Maraming salamat sa ating mga pinakamamalabang na sa mga papuring awitin na yan na inyo pong inihandog. At magpatuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Emil Norba. At pagkatapos po niya mga minamahal ko yung patutuan ng ating beloved Sister Lina Perez. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po na sila ng tastasan takila pagsamba ay naukulang po sa ating pinakamisus. Praise the Lord. Adabiling paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrada Alameda. At hindi rin po natin makakalimutan ang turo aaral ng ating mahal pastora po naman. Praise the Lord. Praise the Lord. Laking pasalamatan sa ating Pinisus na binigyan niyo po pagkataon upang pasalamatan ulit ang ating pinamisus. Praise the Lord. Sa aking buhay po naman. Praise the Lord.
At dati-dati po, minamahal, nung hindi ko po nakilala ang ating Pinoong Hesus, talagang napakagulo din po ang aking buhay po naman dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po naman at yung mga kaibigan ko po naman talagang makasanlibutan po naman at sa araw-araw kong pamumuhay talagang nakakasama ko po sila mo naman at Hallelujah, praise the Lord, at makakagawa din po kami ng hindi po kaaya-aya sa Pinoong Hesus, pero kahit hindi ko po nakilala at Pinoong Hesus, ako po ay nanalangin sa Kanya po naman. Lumipas po ang mga taon po naman, may ginamit din po ang ating Pinoong Hesus kung paano ko po siya makilala po dito mahal, at ako po niyaya ng aking kaibigan po naman dumalo dito sa gawain na ito mahal. Ako rin po ay hindi po dalawang isip po mahal, ako po ay sumama sa Kanya po mahal, at first time ko nakita ito sila itong gawain po naman, nakita ko po sila kung paano magpuri sa ating Pinoong Hesus, at sa aking patuloy na pagdalo po naman, tinanggap ko din po naman ang bautismo sa pangalan ni Jesus po naman. Ako po ay nilubog sa tubig ng pag-ahon, doon ko po naramdaman ang pagpapala na gagaling sa ating Pinoong Hesus, praise Lord, dahil meron na pong kapayapaan sa aking puso at isipan po naman, praise Lord. At grabe yung pagpapala ng ating spiritual na pagpapala po naman, dahil dati-dati po naman talagang hindi rin po ako marunong manalangin at magpuri sa Kanya po naman. Salamat sa ating Pinoong Hesus, ako po tinuruan niya po naman, praise Lord, purihin po ating Pinoong Hesus. Napakabuti po ng ating Hesus dahil kahit kailan po naman talagang hindi po ako pinabayaan ng ating Pinoong Hesus. Hallelujah, praise Lord. At dati-dati po naman nung dumadalo po ako dito ang gawain po naman talagang nagbabike lang po ako ng mahal, pero nung katagalan po naman may hinipo po ang ating Pinoong Hesus upang bigyan niya po ako ng single nga motor po naman. Praise Lord, hallelujah, praise Lord. Purihin po ang ating Pinoong Hesus dahil praise the Lord, at dahil ngayon po naman napakamahal po ang gasolina po naman, pero salamat sa ating Pinoong Hesus dahil hindi niya po ako pinapabayaan po naman. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At patuloy niya po akong kinakahabagan po naman, patuloy niya po akong ginagamit sa Kanya banalabasan po naman. Praise the Lord, purihin po ang ating Pinoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lang po naman ang katastasan at papuri at pagdakila po naman sa ating Pinoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak. Sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamalapay. God bless you, beloved Brother Ramil Norva. Sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamalapay. Ang sinabi ng ating mga kapatid, siya po, mga minamahal ko, itinuruan ng mga Panginoon na manalangin at magpuri. Dalawang bagay, mga minamahal ko, na talagang pinakamahalaga sa buhay ng isang Kristiyano. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mapalad po tayo mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po mga minamahal ko napabilang sa Kanyang tunay na gawain. Amen? We're blessed to be in the true church of the living God. Yan ating napag-usapan mga minamahal ko nung nakaraang Sunday, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, atin pong wala nang pagdududa. Yung sabi nga mga minamahal ko, no more doubts. Amen? Talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, anin sa ating napag-aralan ay talagang nasa totoong gawain na ating pinakamamahal ng Panginoon. This is a prophet-led church. Amen? Kompleto yung fivefold ministry, mga minamahal ko, hallelujah, na siyang matibay ding pinakamatibay na ebidensya, mga minamahal ko, pruweba. Amen? At wala na tayong hahanapin pa. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ipinoprovide naman ang Panginoon ng ating mga pangangailangan. Nowadays na talagang halos linggo-linggo na tumataas ang gasolina. At alam naman na po natin yan mga minamahal ko na kapag tumataas ang presyo ng petroleum products, mga minamahal ko, sabay ding tumataas ang mga basic commodities, mga minamahal ko. Talagang grabe. Talagang yung kahirapan, yung economic crisis ay looming talaga. Amen? Nagbabadya, mga minamahal kong matinding kahirapan. Kaya talagang kung meron tayong magagawa, ay dapat i-encourage ng gobyerno ngayon, mga minamahal ko, dahil dapat tutukan talaga yung agrikultura, yung pagtatanim. Amen? At kung inyo pong naobserbahan, talagang medyo magiging apektado yung rice production po natin ngayon sapagkat karamihan po ng mga farmers ngayon ay hindi na po talagang yung dating nagtanim, mga minamahal ko na nagpunla pa.
puro sabog tanim, nagtitipid kasi ang mahal ng gasolina, bukod sa mahal ng gasolina, napakamahal pa ng mga abono, mga minamahal kong mga binhi. Kaya talagang maging apektado ang production ng bigas sa mga darating na panahon. At ito'y mga sinyalis, mga minamahal ko. Amen? Na nakikita natin, mga minamahal ko, na talagang bago dumating we're in the last days, at bago dumating talaga ang pagbabalik ng malang Panginoon, matinding kagutom ang mangyayari. Kaya dapat kung meron tayong mapagtatamnan na mga pirasong lote, mga minamahal ko, magtanim tayo ng mga gulay. Amen? Dapat encourage ngayon mga ino yung backyard gardening na tinatawag. Amen? Maging self-sufficient, mga minamahal ko, mga households. Amen? Napag-usapan namin kanina dyan, mga minamahal ko sa elders area, mga minamahal ko na talagang kinakailang sumuporta ang gobyerno, mga minamahal, sa pagbibigay ng mga libreng seeds, mga minamahal ko, ng mga gulay. Amen? Talagang encourage talaga ang mga may bahay na imbis na magmarites, mga minamahal ko, magtanim na lang ng gulay. Amen? Ano bang root crops na mapapakinabangan ay malaking bagay po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang pinagmamahal ang Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Lina Perez. At siya po'y sundan ng ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, papasalamat, paglulahati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang Evangelista Will Estrada Almeda at sa mga turot aral na iniwan sa atin na ating minamahal at ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa buong Almeda family po at sa lahat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobonier, sa kanya pong minamahal na anak, at sa lahat po ng mga elders na ating pong kapiling sa gabing ito, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal naming mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dakilang pagkakataong ito na pinagkalupo niya sa akin na ako po muling makapagpasalamat sa mga kabutihan, kadakilaan, pagpapalat, biyaya na ipinagkaloob sa akin, sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago po niya sa aming pong buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat nung di pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa rin po kami mga minamahal sa may magulong pamilya, mga minamahal, walang kapayapaan sa aming tahanan. Andyan po na kaming mga magkakapatid, walang paggalang, nagmumurahan, subalit napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Isa po kami sa kinahabaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na abot ng panalangin ng ating minamahal at ginagalang na magulang sa pananampalataya. Tunay nga po mga minamahal, nung kami po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kami po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. At pinagkalupo niya ang aming hinahanap na kapayapaan sa aming tahanan at puso't isipan, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa mga biyaya, pagpapalan, ipinagkalupo niya sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Sa dakilang kagalingan na pinagaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong mahal na anak. Hallelujah, dahil po nagkaroon po itong mga minamahal na sa kidney po, mga minamahal, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal. Findings po na kidney trouble po, mga minamahal, na yun po ang dahilan ng kanyang pagbagsak ng kanyang katawan. Hindi po siya makakain, makatulog, mga minamahal, tunay na naging parang butot balat na po ang aking mahal na anak. Subalit, ako pinananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible sa Kanya, mga minamahal. Hallelujah. Ang ginawa ko po, mga minamahal, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagkukulang, pagkakamali na amin pong mga nagawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na humihingi ng kahabagan,
nabigyan pa ng pagkakataon o dugtungan pa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang buhay ng aking anak. Tunay nga pong mga minamahal, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lubusang kagalingan ng aking anak. Hallelujah. Amen. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung nakaraang pandemya, kasagsagan po ng pandemic mga minamahal, nung nakaraang taon po mga minamahal, isa rin po sa aking mahal na anak ang nakaranas ng St. Thomas po mga minamahal ng virus ng COVID po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na bilang isang ina, natakot din po ako mga minamahal dahil delikado din po mga minamahal. Subalit sabi ko sa aking mahal na anak na magpuri, magsisi siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magsisi sa kanyang mga kasalanan, hallelujah, sa kanyang pong kwarto, manalangin siya, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, mga minamahal, pinagaling po ang aking anak, hallelujah. Amen. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang dakilang pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na anak sa gitna ng kapahamakan, mga minamahal, hallelujah, dahil nung nakaraang December po, mga minamahal, hallelujah, na pauwi po yung aking mahal na anak, galing po ng Pampanga, pauwi po dito mga minamahal sa dako po ng San Carlos. Pagdating po niya sa dako po ng Pangasinan, mga minamahal, sa hindi niya sang bayan na nataon po siya doon sa medyo madilim na lugar, mga minamahal, sa dako po ng Bayangbang. Hallelujah, hindi po niya napansin mga minamahal na may sinusundan po pala siyang kuliglig. Dahil po madaling araw po mga minamahal, hallelujah, wala pong ilaw yung likuran po ng kuliglig mga minamahal, wala pong sign para makita po niya itong mga minamahal, hallelujah. Nung ito po mga minamahal, ay hindi po niya inaasahan mga minamahal na naabutan po niya at ito po mga minamahal ay sumalpok po yung motor na kanya minamaneho mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na yung motor po mga minamahal, yung harapan po ng motor, nagkawasak-wasak po yan mga minamahal, hallelujah. Subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po niya sa aking mahal na anak, tunay nga po mga minamahal, na iningatan po siya mga minamahal, hallelujah. Ang himalang kapamaraanan po mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, yung bag po niya mga minal na nakasabit po sa kanya, yun po ang pumulupot doon po sa manubela ng motor upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas po ng pagkakabangga po niya mga minamahal doon po sa likuran ng kuliglig mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa pag-iingat po niya sa aking anak. Tunay nga po mga minamahal, sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan pa po siya ng kalakasan, tumayo po siya mga minamahal at nakapag-drive pa po siya pauwi sa bahay namin mga minamahal. Kahit ito po yung aking labis na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, tunay nga po mga minamahal na napakadikila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May taong nananalangin para sa atin mga minamahal, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang lahat po ng mabiyaya na pinagkakalob po niya sa amin sa araw-araw, hallelujah, na pinagkaluban po kami mga minamahal ng sarili po naming bomba, mga gripo mga minamahal, hallelujah, sa malapit po sa amin pong bahay, hallelujah. Ito po yung aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nagpapasalamat po ako mahal na Panginoon sa kagalingan din po mga minamahal ng aking karamdaman, dahil nagkaroon po ako mga minamahal ng face palsy mga minamahal, mild stroke po mga minamahal, dahil po na ang sintomas po mga minamahal ay nahilo po ako, masakit ang ulo mga minamahal, hanggang sa dumating po yung hapon mga minamahal, nakatulog po ako. At nung pagising ko po mga minamahal, nahilong-hilo po ako, hallelujah. Nung akala ko po mga minamahal ay parang lamig lamang po, at nagkape po ako mga minamahal hanggang sa
nung subukan ko po mga minamahal na magsubo, mga minamahal ng malit na tinapay, halos hindi ko na po maibuka yung aking bibig, mga minamahal. Tunay po na natakot po ako, mga minamahal, subalit ako po nagtiwala na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Ang aking pong ginagawa minamahal, nagpuri, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unat dalangin po ng ating magulang sa pananampalataya, tunay nga po na binigyan po ako ng lubusang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na wala po akong ginamit na anumang klaseng gamot, mga minamahal, upang bumalik po yung normal na pagbuka ng aking bibig, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan ng aking karamdaman. At nung mga ilang linggo na rin pong mga minamahal, hallelujah, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat nagkaroon po ako ng skin allergy, mga minamahal, hallelujah, na ito po mga minamahal ay parang nagsimula po sa parang kagat lamang po ng langga, mga minamahal, at hanggang sa pagising ko po ng umaga, talagang makating-makati, mga minamahal, lumalaki po ito, mga minamahal, at nagtutubig, mga minamahal, hanggang sa mga ilang araw, hallelujah. Tunay nga po na talagang singlaki na po ito ng, halos singlaki na po ng palad, mga minamahal. Subalit sa pamamagitan po ng pagsisisi, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pagsusumamo, hallelujah, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeda, tunay po na ipinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lubusang kagalingan, mga minamahal. Hallelujah, maraming salamat po at pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nitong nakaraang linggo, mga minamahal, sa trabaho ng aking mahal na anak, tunay po na parang nagkaroon po sila, mga minamahal, hindi po, parang napansin po niya, mga minamahal, sa kanyang mga kasama sa trabaho, mga minamahal, na parang hindi sila nagkaroon ng pagkakaintindihan, subalit parang inaano po yung aking mahal na anak, subalit sabi ko, dahil gusto na po niyang mag-resign, parang naano po siya sa kanyang mga kasamahan dahil inuusig po siya, mga minamahal, hallelujah. Subalit sabi ko sa kanya na ipanalangin na lamang po niya ang kanyang mga kasamahan sa trabaho. Amen. Praise the Lord. Tulungan siya, panghawakan sa kanyang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ipanalangin na lang natin, anak, ang kanilang napabaitin sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, yung balak ng aking anak na parang gusto na rin po niyang mag-resign, mga minamahal, nung nakarang araw po, mga minamahal, sa tulong na habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, nag-text po yung aking mahal na anak na hindi na po siya magre-resign dahil bumait po, mga minamahal, yung mga kasama niya sa trabaho, hallelujah. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw na pag-iingat, paggabay po niya sa amin, mga biyaya at pagpapala. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kadakilaan at paglalahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, sa buhay na pinagpalang patutuo. Sabi po ng awit 50:23, mga minamahal, ang naghahandog ng aking pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipapakita ang pagliligtas ng Diyos. At titignan po natin dito, mga minamahal, ito pong ginagawa natin, ito po yung hain ng pagpapasalamat. At kailangan po, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ayusin po natin yung pakikipag-usap po natin sa mahal na Panginoon. Huwag po tayo nagmamadali, mga minamahal, kahit madalang yung bitaw ng iyong salita, ngunit punong-puno, mga minamahal, ng pagkaunawa, mga minamahal. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, matuwid, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi kanya ibibigay na ikaw ay manghina, mga minamahal. Lahat ng ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, batid niya, mga minamahal, ang ating mga kainaan, mga minamahal, at hindi niya pahihintulot na hindi niya ipagkalob yung katugunan ng ating panalangin. Maging sa nag-aalinlangan yung mga buhay natin na sa bingit ng kamatayan, mga minamahal, hindi niya po ipahihintulot ito na mawawala ka sa Kanya, mga
Kaya yung pakikipag-usap po natin ay inuusay natin mga pinapakinggan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po insan na nalangin na lang mga minamahal, lalo na po sa pagkain mga minamahal. Marami po na nalangin na pag ganun, pawisik-wisik na lang po yung panalangin, hindi po nakalulugod ang panalangin na yan. Sapagkat ang panalangin ay para sa buhay na Diyos, mga minamahal, siya po ay banal. Mga minamahal, kaya pagkabanalin po natin, pakikipag-usap po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nagagawa po natin, mga minamahal, katulad ng ating mahal na kapatid, lahat ng kanyang panalangin, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal, at kanyang panalangin, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ikabubuti mo, sa ikaliligaya mo, mga minamahal, upang patuloy ka maglingkod sa Kanya, lahat ay pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, kapayapaan, kagalakan sa ating puso sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakalaga po noon, mga minamahal, yung kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung naglilingkod ka, wala kang kagalakan, mga minamahal, para ka napipilitan, mga minamahal, hinihintay mo na lang po matapos yung gawain para makauwi na naman at babalik ka na naman, mga minamahal, na wala kang kagalakan. Ang mahirap po yan, mga minamahal. Mabigat po ang buhay natin yan. Nasa banal na kasulatan po, mga minamahal. Hindi po tayo papasok sa kaharian ng langit, mga minamahal, kung tayo po'y walang kagalakan na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang nakakaalam lang po niyan, mga minamahal, kayo at ang mahal na Panginoon. Kaya mahirap man dumating sa ating buhay, mga minamahal, sa kawalan, kahirapan, dapat magalak tayo sapagkat sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, walang makapag-iwalay sa pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siyempre, kung iniibig mo ang mahal na Panginoon, may kagalakan ka sa iyong puso, mga minamahal. Yun dumarating po sa buhay natin, mga minamahal. Dinadalisay lang po tayo, mga minamahal, katulad ng ginto, mga minamahal, kung karapat-dapat po tayong magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo bago po tayo magpatuloy, mga minamahal. Unang pagbati, pagpupuri, paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo lang po, mga minamahal, ang kapurihan, kaluwatian lang po. Mga minamahal, sa pangunahing panalangin po ating beloved pastor po, mga minamahal. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved honorable pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved honorable assistant pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang apo, magandang umaga na po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, Sister Vine, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Kung mayroon pong bisita, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved honorable pastor Will Estrada Almeida. Sa live webcast po, mga minamahal, sa Facebook, live streaming po, mga minamahal, maging sa YouTube, mga minamahal, sa buong mundo, ay pinapaabot ko po, mga minamahal, sa manlupalop ng daigdig na magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, patuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Daniel Pereiras po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating mahal na kapatid, beloved sister Abigail Villaros po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinaka-prespo lamang. Amen. Praise the Lord. Ang pinagpapadubling paggalang sa ating at pagbati sa ating minamahal ginagalang pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di natin malimutan na aral at turo ng ating beloved assistant pastor Dina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating mga beloved pastoral workers na sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers. At sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyong mga minamahal kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalang Jesus sa dakilang pagkakataong ito na ipinagkaloob sa inyo abang lingkod upang aking may pahayag ang mga himala na ginawa ng ating pinakamalang Jesus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo. Hallelujah, akin lang pong balikan mga minamahal, hallelujah, sariwain ang mga himala ng ating pinakamalang Jesus nung ako po'y nadistino mga minamahal sa may Pikit North Cotabato. Papunta po kami noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada mga minamahal dahil katatapos lang po ng ulan. Ay naka-8 sasakyan po kami mga minamahal. Hallelujah. At hallelujah, habang binabagtas po namin mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari po mga minamahal, yung sinusundan namin mga minamahal na escort na tangke mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. At 10 meters po ang bawat agwat ng mga sasakyan mga minamahal. Dalawa po kami mga minamahal na nakatayo sa may likuran ng driver mga minamahal sa may 6x mga minamahal. At sa hindi inaasahang pangyayari po mga minamahal, sa lakas po ng pagsabog mga minamahal, yung gulong po ng B300 na tangke mga minamahal ay talagang naubos mga minamahal. Hallelujah. Talagang yung bakal lang po ang naiwan mga minamahal sa bilis po ng pangyayari. Isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib. Hallelujah. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, ako po ay natumba mga minamahal. At sabi ng aking kasama, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Subalit, hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang naramdaman ko ang tama sa aking dibdib mga minamahal at pinapakiramdaman ko na lamang mga minamahal kung anong mangyayari sa akin. Halo kung akong mahilo at pinapakiramdaman ko mga minamahal yung dugo na agos sa aking katawan dahil pag sariwa pa mga minamahal, yun po ay mainit. At hallelujah, at nung sabi ko parang wala man yata, hallelujah, kaya daan-daan ko pong hinawakan ng aking dibdib, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating pinakamalang pa Jesus. Sa panandalangin ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, hindi tumagos mga minamahal, yung shrapnel na yon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalang pa Jesus, hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal, nung muling sumiklab ang kaguluhan sa may hulusulo mga minamahal at upang atakihin mga minamahal naming mga Marines mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal dahil nakaplano na mga minamahal. Muli po akong binalik sa may hulo mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay napasama sa pinaka-main airport na platoon mga minamahal, pinaka-assaulting team mga minamahal. Hallelujah. At nung nandun na kami mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf na mga minamahal, daan-daan po namin siyang pinapasok mga minamahal dahil nasa high ground sila mga minamahal, overlooking nila kami. Habang pinapasok namin mga minamahal yung kampo na yon, napansin ko mga minamahal na isang killing zone yung aming pinapasok mga minamahal. Kaya pinahinto ko yung harapan, sabi ko, Sarge, hinto ka muna dyan. At sinabi ko sa aking opisyal, sabi ko, Sir, nakapasok kami sa killing zone. Sabi ko sa aking opisyal, pag makapasok tayo lahat doon, talagang 100% mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin. Kaya sabi ko doon sa harapan, dahan-dahan lang. Sabi ko, baka pag mabilis, makapasok tayo lahat. Sabi ko, dahan-dahan lang. Kaya dahan-dahan namin pinasok mga minamahal. Nung nakakalahati na kami mga minamahal, hininto ko muli mga minamahal. At binalikan kong aking opisyal, sabi ko, Sir, pag makapasok tayo lahat, talagang maubos tayo 100% ang killing zone. Sabi ko, mamamatay tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, Sir, baka pwedeng putukan natin isang beses lang. Kaya sabi niya, pumayag siya mga minamahal. Kaya sabi ko doon sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, ay talagang sumagot ang mga Abu Sayyaf ng putok din mga minamahal. Libo-libong putok mga minamahal, nagkaroon ng grabing labanan sa pagitan namin mga Marines sa kayong mga Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari po. Then overlooking kami mga minamahal. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan.
2 di pa po mga minamahal ang layo niya sa akin. Yung po ay sumabog, hallelujah, talagang yung mga shrapnel mga minamahal talagang papunta sa akin mga minamahal, 45 degrees mga minamahal, papunta sa akin lahat. Hallelujah, subalit puri ng ating pinakamalpaiso sa panandalangin nating minamahal. Ginagalang ba dyan si Pastor Will Estrada Almeida? Ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much. Maraming salamat sa ating pinakamalpaiso. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamalpaiso. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa may Kauswagan, Lanao del Sur, mga minamahal. Kami po ay nakadetachment mga minamahal sa mga nyugan mga minamahal. Yung mga nyug doon mga minamahal sa Lanao, talagang napakataas mga minamahal, ang tataas. Nakadetachment po kami doon. Kaya sabi ng aking detachment commander noon, sabi niya, Dan, baba tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, Sarge, saan tayo punta? Basta, baba tayo. Sabi niya, o sige, baba tayo, Sarge. Sige, mauna ka, sabi sa akin mga minamahal. Habang bumababa kami mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari po mga minamahal, ako po ay nabagsakan ng nahulugan ako mga minamahal ng isang nyug mga minamahal. Hallelujah, napakataas po niyan mga minamahal. At tinamaan ako mga minamahal dito sa may ulo mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya sa akin mga minamahal, yung po ay nabasag mga minamahal. Hallelujah. At Hallelujah. Praise the Lord. nabuhos yung sabaw sa aking ulo mga minamahal, sa aking mukha at sa aking katawan mga minamahal. Hallelujah. At nung pagbagsak niya sa akin mga minamahal, ako ay napatras mga 5 hakbang siguro mga minamahal bago ako bumagsak mga minamahal. At dahil sa buhos na sabaw sa aking ulo mga minamahal, sa aking katawan, naramdaman ko yung lamig mga minamahal. Hallelujah. Kaya parang naimasmasan ako mga minamahal doon sa sabaw ng yug na yon. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Yun lang po ang nasabi ko sa ating pinakamalpaiso. Hallelujah. At hallelujah, ako'y tumayo mga minamahal. Sabi ng aking detachment commander, grabe naman ang tigas ng ulo mo, Dan. Sabi niya sa akin, nabasag yung nyug sa ulo mo. Sabi niya, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon. Sabi, iniisip ko mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon, kinapak ko mga minamahal ang aking ulo mga minamahal. Dito ang tama niya. Hallelujah. Purihin natin yung pinakamalal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Ginagalamban niya sa Pastor Will Estrada Almeida. Ni bukol mga minamahal, ni sugat. Hallelujah. Ay walang nagmarka sa aking ulo. Hallelujah. Hallelujah. Praise Maraming salamat sa ating pinakamalal pa Jesus. Hallelujah. Dahil sa taas ng mga nyug na yun mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ng aking detachment commander, sa taas ng nyug na yan, hallelujah, pira kang mabuhay dyan, hallelujah, hallelujah, subalit, pinag-ingatan ako ng ating pinakamalal pa Jesus, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamalal pa Jesus, hallelujah, at pinapasalamat ako sa ating pinakamalal pa Jesus. Year 2010 po mga minamahal, ako po ay nadestino sa Malacanang mga minamahal, hallelujah, at sa kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, nung nagkaroon ng unang SONA, ang ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte, ako po ay napasama sa event na yon mga minamahal. At dahil sa kasagsagan ng COVID-19, hallelujah, sa seguridad ng ating Pangulo, lahat ng mga kasama sa event na yon kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. Kaya sa unang swab test namin mga minamahal, kami mga kasama sa event na yon, pati mga empleyado, hallelujah, nung lumabas ang result, napakarami ang nag-positive mga minamahal, lalo na sa mga empleyado at sa aming mga PSG mga minamahal, ay napakarami nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung result ng aking swab test mga minamahal, ang sabi ng Red Cross ay natapon daw mga minamahal, kaya wala akong result mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ng mga nag-positive na mga kasama sa event na yon, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses mga minamahal. Kaya doon sa aming barracks, sa aming mga Marines, mga minamahal talaga, napakarami ang nag-positive sa amin, maliit lang aming barracks, paikot-ikot ng mga minamahal, ang virus na yon mga minamahal. Kaya ako'y tumawag, ako'y nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir. Sabi ko, Kuya, pakisama naman aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, kaya ang sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamalal pa Jesus, kayo magpuri, hallelujah, kayo manalangin, hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala
sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami mga minamahal yung pangalawang beses, hallelujah, talagang napakalakas ng aking pakiramdam mga minamahal dahil umaga pa lang nag-jogging pa kami. Kaya nung sinoptest kami mga minamahal, bandang alas 9, nung bandang hapon na, sabi ko, bakit parang nag-ibang aking yung pakiramdam? Sabi ko, bakit parang nilalamig ako? Sabi ko, hallelujah, sabi ko, baka pagod lang siguro. Kaya nung dumating na yung padilim na mga minamahal, ay inaapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Sabi ko, bakit iba itong pakiramdam ko? Hallelujah. Yung lagnat mga minamahal, yung talagang sumisingaw pati sa aking mata, sa aking buwanga mga minamahal, talagang nararamdaman, napakataas ng aking lagnat mga minamahal. At sumabay na rin mga minamahal yung ubo mga minamahal, sumakit ang aking likod mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. Hallelujah. Dahil nag-seminar kami mga doon sa Malacanang mga minamahal. Nag-seminar kami nung yung kasagsagan ng COVID-19. Nag-seminar kami mga minamahal kung ano yung mga sintomas ng COVID. Kaya lahat ng aking mga naramdaman ay mga sintomas ng COVID, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. 2 beses akong pupuri sa iyo. Hallelujah. Dadagdagan ko. Gagawin kong umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya ganun ang aking ginawa, mga minamahal. 3 beses akong magpuri sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nung umaga na mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin itong aking nararamdaman. Hallelujah, hindi ko sasabihin sa kanila. Hallelujah. Alam ko na hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya yung aking mga ibang kasama mga minamahal ay sinabi nila na ganun ang nararamdaman nila. Kaya automatic, mayroon sila kagad na yung gamot, sa quarantine kagad sila. Subalit, hindi ko sinabi sa aking mga opisyal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Alam po, hindi mo ko pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya, nung umaga na mga minamahal, magtitig kami ng almusal. Hallelujah. Habang kumakain kami mga minamahal, ang aming ulam noon ay paksiw, mga minamahal na bangos. Hallelujah. Kaya sabi ko, ano bang klaseng luto ito? Sabi ko, napaka-paksiw na nga, walang kaasim-asim, wala pang kalasa-lasa. Hallelujah. Yung sa akin lang mga minamahal, yung sa isip-isip ko lang ba mga minamahal, kasi bawal ang magreklamo doon, mga ganun ng ulam. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung walang pang lasa mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, kasama din pala ito sa sintomas ng COVID. Hallelujah. Kaya binilisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drink, sigurado malasahan ko ito. Kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom ako ng yung coke mga minamahal. Subalit, lamig na lamang mga minamahal ang aking naramdaman. Hallelujah. Kaya sabi ko, may COVID ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal, kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay, inamoy ko mga minamahal, hindi ko maamoy, hallelujah. Kaya sabi ko yung pabango, sabi ko kinuha ko yung pabango, nilagay ko sa aking kamay, nung aking amuyin mga minamahal, hindi ko maamoy mga minamahal, wala akong pangamoy at panlasa mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, na walang aking pangamoy panlasa, lahat ng aking naramdaman ay mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Subalit, hindi ko ipinaalam sa aking opisyal. Hallelujah. Alam ko, hindi mo ko pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hanggang sa lumipas mga ilang araw mga minamahal, dahil hindi ko sinabi sa aking opisyal, hallelujah, talagang grabe mga minamahal ang aking naramdaman na hindi ko maintindihan ang aking sarili. Napakabilis na nanghina ang aking katawan mga minamahal. Hallelujah, dahil hindi ako makakain. Halos hindi ako makatulog. Kaisip na rin mga minamahal dahil may mga kasabay kami na nag-COVID mga minamahal, na mga sundalo. Hallelujah, talagang binawian ng buhay mga minamahal. Yun ang iniisip ko mga minamahal. Sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Sabi ko, hindi naman siguro. Sabi ko, hallelujah. Ang iniisip ko mga minamahal, baka bigla ako mamatay doon. Sabi ko, susunugin ako. Sabi ko, hallelujah, hindi na ako makikita ng aking pamilya. Kaya, sabi ko pala, Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya, may time mga minamahal, dahil sa hindi ako nagsabi, hindi ko maintindihan aking nararamdaman mga minamahal, dahil grabing hinang-hina talaga ako mga minamahal. May time na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, parang hirap na hirap ako magpuri, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus, subalit, pinilit ko mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong mahiga, hallelujah. Kaya nahiga ako mga minamahal
At ako'y nakatulog, mga minamahal. Hallelujah. Nung paggising ko, mga minamahal, hapon na naman, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat dahil nakatulog ako kahit papaano. Hallelujah, hapon na naman. Muli na naman ako nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, talagang Praise the Lord. iniiyakan ko, mga minamahal. Ako umiiyak sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Hallelujah, ngayon ko lang naramdaman itong sakit na ito. Hallelujah. Kaya, hallelujah, may time, mga minamahal, na habang ako'y natutulog, hallelujah, 2:00 madaling araw, bigla akong nagising, mga minamahal, dahil hirap akong huminga, mga minamahal. Hallelujah, parang buwabara sa aking lalamunan, sa aking baga, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-ipon-ipon na yata sa aking baga. Hallelujah, baka magsara, hindi ako makahinga. Hallelujah, kaya ako'y lumabas sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y naglakad-lakad ako, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa akin, pinakamahal pa Jesus, napakataas ba ng aking lagnat, mga minamahal? At nung pumunta ako sa opisina, mga minamahal, hinanap ko yung scanner ng lagnat. May mga scanner ng lagnat kami doon. Kaya nung nakita ko, niskan ko ang aking sarili, mga minamahal. 35 degrees, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, napakababa ng ang nagmarka na ito. Samantalang, napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. Kaya, dahil 2:00 pa ng madaling araw, ako'y bumalik sa aking kwarto, natulog muli, mga minamahal. Nung nakatulog ako, mga minamahal, hallelujah, mga ilang minuto, muli na naman akong nagising, mga minamahal, dahil hindi ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko ilundag-lundag po ito, sabi ko baka matagtag, malaglag yung plema sa baga ko. Hallelujah, ganun ginawa ko, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa mga ilang araw, mga minamahal, ang lumipas, hallelujah, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangatlong beses. Hallelujah, bagamat wala pa yung result ng aking pangalawang swab test, ay tumawag na naman sila upang i-swab test kami ng pangatlong beses. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon kaming swab test. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, kaya Praise the Lord. 2 days before, mga minamahal, bago kami i-swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah, na talagang grabing nagpahirap sa aking lagnat na yun, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa. Alam ko na ito yung tatanggalin. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na kami i-swab test, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Wala pa akong panglasa, pangamoy. May mga ubo pa ako, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin. Hallelujah. Kaya nung sinabtis kami, mga minamahal, hallelujah, nung nandun na kami sa lugar na yon, sabi ko, wala kaming imika, yung mga PSG na kasama ko, sabi ko, yung nararamdaman ko siguro, ganito rin nararamdaman mga ito, pare-parehas lang kami siguro nito. Hallelujah. Kaya, nung sinabtis kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw, habang hinihintay namin ng result ng pangatlong swab test, ay wala pa, mga minamahal, ay muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, wala pa akong result ng pangatlo, may pang-apat na swab test kami. Hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, sana po tuluyan mo na akong pagalingin, tanggalin mo na lahat ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo. Hallelujah. Yung sakit sa aking likod, mga minamahal, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah, tinanggal mo lahat yung mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya itong pangapat na swab test na ito, hindi na ako takot dyan dahil pinagaling mo na ako, magni-negative na ako. Hallelujah. Sa pangalang Isus, magni-negative na ako. Hallelujah. Kaya, Lord. Hallelujah. nung 2 days before, mga minamahal, nung iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, sabi, nung nandun na kami sa may area ng swab testan, mga minamahal, hindi alam ng aking mga kasama, hallelujah, na tungto ako, mga minamahal, hindi na alam na, grabe ang tuwa ko, mga minamahal, sabi ko, hindi na ako takot dyan, sabi ko, hallelujah, dahil pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nung sinabtis kami, mga minamahal, mga ilang araw na habang hinihintay namin ng result, ay sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, tingnan natin, sabi ko, hallelujah. Kaya, kasi naalala ko, mga minamahal, nung iswab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID noon.
na nararamdaman sa aking katawan. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko ang aking pangalan mga minamahal, nakapula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal. Hallelujah! Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa mga atlo. Pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Magni-negative na ako doon. Negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus. Hallelujah! Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive dito, separate kayo, quarantine kayo, dadalhin kayo sa Tarlac bukas. Sabi ng aming opisyal, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong mapunta na mag-quarantine doon sa Tarlac. Hallelujah. Sana po lumabas na yung pang-apat na swab test namin. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin na swab test. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, Sarge, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako ay pumasok mga minamahal sa aking kwarto. Ako ay nagpuri sa ating pinakamalapang pa Jesus. Hallelujah. At ako ay nanalangin sa panandalangin, minamahal ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Bago matapos ang pagpupuri, maglalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya, habang ako ay nagpupuri, sa ating pinakamalapang Jesus, sa kalagitnaan na aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Negative na ako mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalapang Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamalapang Jesus sa aking COVID. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamalapang Jesus sa araw-araw niyang paggabay niya sa aking trabaho, sa aking buong pamilya, at pinapasalamatan ko ating pinakamalapang Jesus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po, lahat ng kapurit pasalamat ay tanging sa ating pinakamalapang Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Kagila-gilalas kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po mga minamahal, hindi po natin dapat pagsawaan itong lahat ng mga patutuo, mga minamahal. Siguro para sa akin, kung mag-share po ako ng 10 tao, palagay ko, hindi ko makalimutan yung i-share yung nangyari sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi natin alam ang mangyayari bukas, mga minamahal. Marami po nakakapanaginip na giniyera po tayo, mga minamahal. Mula sa girang ito, mga minamahal, ako, 3 beses siguro na panaginipan ko din po yan, mga minamahal, 3 beses ako na ginigira po tayo, mga minamahal. Mula tayo, mga taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, tayo po inililigtas ng mahal na Panginoon, wala po napapahamak sa atin, ayon sa mga panaginip, mga minamahal. Kaya kung titignan po natin, mga minamahal, yung nangyari sa ating mahal na kapatid, hindi po biro, mga minamahal. Yung 3 patutuo niya, masigit pa doon sa COVID, yung COVID mga ilang araw bago mangyari, mga minamahal, ang 1 taon na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, maaaring mabuhay siya o kaya tuluyan na, mga minamahal. At yung mga patutuo niya, mga minamahal, kung ang Diyos ay kasama natin, sino ang laban sa atin? Hindi biro po, mga minamahal, yung patutuo niyan, mga minamahal, nahulugan siya ng nyog. Napakabigat noon, mga minamahal, parang bato po yan, mga minamahal. Ayon sa kanyang patutuo, tumama po sa bumbunan niya, mismong ulo niya at nabasag yung nyug, mga minamahal. Mut yung kapatid natin, mga minamahal, hindi po siya na mga minamahal. Kaya mapupuri mo, wala kang dapat ikatakot sa COVID-19 o saan ka man pumaroon, mga minamahal. Katulad po nung, hindi po biro ito, yung into O3 grenade lancer, mga minamahal, 2 hindi pa. Dahil sa kanya papunta lahat yung mga sharpnel na yan, mga minamahal. Mabubura po yung katawan ng ating mahal na kapatid. Bakit ni isang sharpnel, mga minamahal, walang tumama sa kanya, mga minamahal? Hindi ba bang maliwanag po na ang sabi ng banal na kasulatan, nagpapauna ang ating mahal na Panginoon ng mga anghel niya para po protekta po sa atin, mga minamahal. Yung katawan niya, mga minamahal, tinamaan din ng sharpnel, yung landmine na itinatanim po ng mga terorista, mga minamahal. Nakikita niyo po, tumama sa kanya, mga minamahal. Anong nangyari po sa katawan niya, ginawang mas matibay pa sa bakal, mga minamahal. Sumintro sa dibdib niya, mga minamahal. Yung nakaapak ng landmine, mga minamahal. Yung tangke nila, mga minamahal, halos naubos yung gulong, mga minamahal. Ay kung titignan mo po, tayong lahat papalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe pong himala ito, mga minamahal. Kaya anuman mangyari sa daigdig na ito, mga minamahal, tayo man ay nasa Ukraine, mga minamahal, alam ko, yung mga klaseng patutuo na yan, kung naroon tayo, ni isa man sa atin, walang mapapamak, mga minamahal.
Sapagkat Diyos ang nangako sa ating punong-puno ng pangako itong banal na kasulatan, mga minamahal. Kaya walang dapat na tayo manghinawa, tayo manlupay-pay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Itong ginagawa po natin, mga minamahal, hindi pa sapat ito, mga minamahal, sa mga patutuo na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong pagtitiis natin, mga minamahal, hindi mapapantayan, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung COVID-19, mga minamahal, pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal, upang tayo tumatag? Huwag mga takot, mga minamahal, pag dumarating sa atin, lalo-lalo na po sa nakikinig na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, na mayroon palang pag-asa. Kahit walang gamot, mga minamahal, kahit hindi ka magpabakuna, hindi ka magpadoktor, mga minamahal, marinig lang ng isang tao ito, mga minamahal, sobrang tigas naman ng puso niya kung hindi siya mahikayat ng Diyos sa mga himalang ito na patutuo ng ating mahal na kapatid. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po malakpak po tayo, mga minamahal. Alam po ng mahal na Panginoon yan. Kung ilan tayo dito, mga minamahal, na naririto, mas marami yung mga anghel at tinitignan at alam niya yung nararamdaman mo. Dapat magising po tayo, mga minamahal. Ay hindi po biro, mga minamahal. Diyos ang may likha ng langit at lupa, lahat ng may hininga, lahat ng mga bagay, kontrolado yung mga hangin, lahat ginawa niya. E manlulupay-pay ka bang hindi papalakpak, mga minamahal? Malaman siguro hindi ka lang papalakpak kung tulog ka na, mga minamahal. Kaya dumalangin po tayo para sa pupilik po natin, para magising po yung ating diwa, mga minamahal. Ang kapurihan lang po, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Kristo. Narito po kami sa pagtitik po ng coffee break namin, mahal na Panginoon, nakaloob mo, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. At ibalik mo po, mahal na Panginoon, sa ginamit mo, mahal na Panginoon, sa breaking na ito, na siksikliglig at umaapaw, maging sa mga nagpagal, bigyan mo ng malusugot, malakas sa pangatawan. Pagpalain mo po kami hanggang sa pagtatapos, mahal na Panginoon, pakikinig ng iyong banal na salita, maging gising ang aming diwa, mga mahal na Panginoon. Kaya ang papurit pasasalamat po, mahal na Panginoon, tanging sa iyo lamang, mahal na Panginoon. Ito po ang sama na yung panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has the table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed, and supplies our every need. Only sweetness up with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may face that Jesus
With His smile that He don't feel, and supplies our every need. All this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master one. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. We who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it out, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called out to them, come and dine. There they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling out, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. We who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling out, come and dine. To the hungry calling out, come and dine. To the hungry calling out, come and dine. Amen. Praise the Lord. Lapahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mayroon pa akong mga minamahal na hindi ko makalimutan yung patutuo nito mga minamahal na kapatid natin na Muslim, mga minamahal. Kernel po siya, mga minamahal. Panood ko po ito sa TV, mga minamahal. Ang patutuo niya, mga minamahal, kung 100 na taon na napatay niya, mayroon mga minamahal. Dahil nga po sa dami ng kanyang napatay, nababagabag siya. Hindi na siya makapaligo ng walang yelo, mga minamahal. Yung kanyang pagpaligo, nilalagyan niya ng maraming yelo, yun yung binubuhos niya sa katawan niya, mga minamahal. Talaga hindi na po siya makatulog dahil sa dami siguro ng kanyang pinatay, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, nung nagkaroon po ng krusada doon, lumapit po siya, mga minamahal. Siyempre, wala na siyang talaga nasa kanya na lahat, yung kabagabagan, wala na siyang tulog, mga minamahal. Gusto niya mawala yun, mga minamahal. Lumapit po dito sa atin, mga minamahal. At nung lumapit po, tumanggap, nagpabautismo, nagpapatutoy itong ating mahal na kapatid, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, yung mga hawak niyang mga tao, mga minamahal, malawak po yung hawak niyang mga tao. Talaga pong siya po, mga minamahal, sila po ay nagalit sa kanya, mga pinagtangkang patayin, mga minamahal, dahil bakit daw siya napunta dito sa born again ito, samantalang Muslim po siya. At saka mayroon pa siyang tungkulin, mga minamahal, Kernel siya, mga minandami niya na napatay. Alam niyo po, mga minamahal, talaga pong kamangha-mangha ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan nasukol po ito sa bus, mga minamahal, itong mahal nating kapatid na ito, mga minamahal. Napakarami nung mahabol sa kanya pumasok doon sa bus, mga minamahal. At yung mga kasamahan niya, mga minamahal, pinasok siya doon sa bus, mga minamahal, para patayin siya, mga minamahal. Alam niyo po, naalala niya, mga minamahal, yung sinasabi ng ating pastor, Wildes Radalmida, kung nasa kagigpitan, sumigaw ka ng hallelujah. Yung po yung ginawa niya, mga sumigaw siya ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga kasamahan niya na gustong pumatay sa kanya, mga minamahal, hindi po siya makita, dinadaanan lang po siya, mga minamahal. Kaya, ang pag-iingat, pagliligtas talaga ng ating pinakamamahal, yung kamangha-mangha, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, nasabi ko, mga minamahal, itong mga bagay na ito, mga minamahal, kapagkat naging maliwanag pa sa sikat ng araw na talagang tunay na propita ang ating minamahal, ating beloved pastor, mga minamahal.
Yung 12 prayer warrior, nakita niyo po mga minamahal. Talaga pong buong mundo na mga minamahal. Mga bomba, lahat ng klase ng baril, mga minamahal, hindi po nagtagumpay mga minamahal. Kaya kung titignan po natin itong ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, sobrang special tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hindi dapat tayo manlupay-pay mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dami kong napapanood na sa TV noon bago ako masave mga minamahal, bago makakilala mga minamahal. Grabe po mga minamahal, mga Muslim po, mga goons na gusto po matay sa ating beloved Honorable Pastor. Walang nagtagumpay mga minamahal. Talaga po napaka-special po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tinirang po talaga ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida with Assistant Pastor Lina C. Almeida na nilangisan po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa uling araw na ito. Praise the Lord po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved Sister Abigail Villaros po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakil at pagsambahay sa ating pinakamamahal, Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong buong beloved Almeida family. At ako rin po bumabati sa ating beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise Ako the po Lord. ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpiso sa lahat po ng kabutihan niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamalpisos. Isang midweek service po mga minamahal, andyan po na bigla na lamang po ako nakaramdam ng sakit ng tiyan, andyan po na sinumpong na po pala ako ng karamdamang UTI, mga panahong iyon mga minamahal. Hindi ko rin po alam ang gagawin ko mga minamahal dahil yun po yung kauna-unahang naranasan ko yung mga minamahal. Hanggang sa pagkatapos po ng preaching, andyan po na nanalangin po talaga ako sa ating pinakamamalpisos. Nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga nagawang pagkakasala. Andyan po na kinas out ko po yan at nung pagkatapos po nating tumalo ng 3 beses mga minamahal, andyan po yung instant naramdaman ko po mga minamahal na wala po kaagad yung sakit ng aking tiyan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamalpiso sa kagalingan pinagkalob niya po sa akin. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpiso sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother. Diyan mo na bagamat malayo po siya sa amin, hindi po siya pinapabayaan ng ating pinakamamalpiso. Andyan po yung patuloy na comfort at pagpapalang pinagkakalaw po na ating pinakamamalpiso. Diyan po na pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpiso sa patuloy niyo pong paggabay sa aming pag-aaral. Andyan po na yung wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niyo pong pinagkakalob sa amin magmula nung mag-umpisa po ang aming klase. Andyan po na bagamat naabutan na po kami ng pandemya sa aming pag-aaral, andyan po rin na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamalpiso. Andyan na pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpiso sa patuloy na kalakasan kaysa sa buhay na patuloy po pinagkakalob sa ating lahat at sa patuloy niya pong pagpuprovide ng pangangailangan ng aming buong pamilya. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yun po yung pribiliyo sa atin mga minamahal na nakasaad po sa banal na kasulatan na ipapatong nila ang kanilang kamay sa may sakit, sila magsisigaling. Yan yun po mga minamahal, salita na mahal na pa na ginagamit natin, may kapangyarihan mga minamahal. Talaga pong walang pinagkait po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po talaga, ganyan po para tayo magsutumibay mga minamahal, mga galak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang malayo o malapit sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Basta maging mainit lang tayo sa paglilingkod, abutin po ng mapagpalang kamay ang ating mahal sa buhay na hindi po makapaglingkod. Siyempre wala pong gawain doon mga minamahal. Ngunit sa mga panalangin natin, mga minamahal, inaabot po sila ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Iniingatan, nililigtas,
binibigyan ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Galing po sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Karunungan ay papasalamat ng ating mahal na kapatid. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang mga pantas na tao lagi na sa bahay tangisan, mga minamahal, at ang mga mangmang, mga minamahal, sila ay nasa bahay ng kasiyahan, mga minamahal. Kaya ang karunungan po talaga, mga minamahal, yung pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po ng banal na kasulatan, the wise man is in the house of the morning. Nasa bahay tangisan, but the fool is in the house of mirth. Ibig sabihin, nasa funny, merry, tawanan, yun po yung mga buhay ng mga hindi pantas, yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, tayo po dito na nagtitiis, naturingan, mga minamahal, na tayo po yung mga matatalino. Pagdating ang ating mahal na Panginoon, ang sabi ng banal na kasulatan, pag dumating ang Panginoon at ganun nga ang ginagawa ng alipin, mapalad yung taong yun. Mga minamahal, lahat po tayo dito, mga minamahal, dadagitin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang ka man, nagkasala, nagarito ka, nagpakumbaba ka, mga minamahal, sa ginagawa mong pag-ibig na ito, nagtitiis ka, mga minamahal, mapapatawad yung kasalanan mo, mga minamahal. Huwag lang po yung pumunta ka dito, mga minamahal, na wala ka pong kagalakan, mga minamahal. Ay kailangan magagalak po tayo, at magalak naman ang mahal na Panginoon pagdagit sa ating mga minamahal, upang lahat po tayo, mga minamahal, ay mabakanti lahat yung upuan dito, mga minamahal, kasama na natin yung mga anghel na taas, mga minamahal. Kaya sabi ng banal na kasulatan, yung mga fool, sabi niya, is in the house of mirth. Naroon sila, mga minamahal, sa kasiyahan, may hawak na cellphone, tsaka na lang muna yan, hindi pa naman darating ang mahal na Panginoon, kung ano mga dahilan, mga minamahal. Pwede mo lang may dadahilan sa mahal na Panginoon, mga minamahal, nakilala mo siya sa katotohanan. Kung talagang hindi kaya ng katawan mo, mga minamahal, may pagkakataon talaga na malayo ka, mga minamahal, sa lugar na ito, nasa ibang lugar ka, pwede yan, exempted ka, mga minamahal. Kung nariyan ka lang, mga minamahal, lalo may sasakyan ka, dahil lang nakaramdam ka ng katamaran, delikado po yan, mga minamahal. Huwag po natin ugaliin yan, sapagkat magiging tamad din ang ating pinakamamahal na Panginoon na dinggin yung ating panalangin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Noel Braganza, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagdating po lahatin ako lang po sa ating pinakamamahal at pesos po lamang. Kaya nagbibigay ng dobleg paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. At ito po nga, inaalala mga turot aral natin ang beloved assistant pastor, Linas Alameda. Sa kanila po mga beloved children, sa ating mga beloved workers, yung po mga kapatiran, bukod po tutihan. Po yung bati na po ng isang madaling araw po sila lahat. Yung praise the Lord po yan, nagbibigay ng kapasalamat sa ating pinakamabala Jesus sa pagkakataon na muli siya ay aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawa. At pinagkapasalamat unang-una sa pagkupalang kalakasan na pinagkakalob ng ating praise the Lord. Pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw sa pagising. Yan yung taglay na kalakasan na pinagkakalob natin ang pinakamamahal na Jesus. Walang sa pag-iingat niya sa amin na sa pagpunta dito sa pananambahan ng malulahati. At pinagkapasalamat na bagamat po hindi karapat dapat ay kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Naggamitin sa kanyang balambasan bilang sa mga uwit. Ito pinagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagkupalang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw, sa pagkupalang pisikal, financial at higit-higit sa pagkupalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang pagpasalamat at pagdadakila ay ko lang po sa ating pinakamamahal ay Jesus po lang. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po ang mga mahalang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kalusugan, kalakasan ng ating piskal na pangatawan, mga minamahal, kagalakan, mainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po yan biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapatutuo, mga minamahal, na tayo po handa na, mga minamahal. Pagdagit ng mga banal, mga minamahal, talaga pong tayo po na naririto, mga minamahal, ay talaga pong malulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yan po yung dakilang layunin niya na ibig ng Diyos talaga lahat tayo yung mga ligtas, mahal na Panginoon.
Kaya itong ating mahal na kapatid, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpagamit po siya magmula ng bata hanggang sa mga oras na ito, sapagkat napatutuhanan niya, mga minamahal, ang Diyos ay totoo, mga minamahal. Ang Diyos ay mapagpala, mga minamahal. Lahat nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang biyaya pagpapala na hindi niya po pinagkakait sa atin, mga minamahal. Lalo na po yung kagalakan natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Aiko Aquino. Sundan po siya ng ating beloved brother John Amaro. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At the dobleng Lord. paggalang po, pagrespeto sa ating Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at sa hindi may lumutong turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa beloved pastor worker, elders, mentalist at sa ating pangasiwan na ating beloved ordained preacher at sa kanila pong anak sa inyong makapatiran, baguhan man or dating sa mapagpalang umaga na po Amen. sa ating Praise lahat. the Lord. Thank you so much. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ko po ay kinahabagan upang iyag ang kanyang himala at kabutihan Amen. sa aking Praise buhay. the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko lang po, mga minamahal, andyan nga po na grade 3 pa lamang po ako, mga minamahal, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdamang UTI, mga minamahal. Andyan nga po yung nagpahirap sa aking buhay, mga minamahal. Andyan nga po na hindi po ako makatulog sa gabi, hindi din po ako makakain, hindi din po ako makapaglaro sa aking beloved pinsan dahil dyan po sa sobrang sakit, mga minamahal. Ako din po ay diyan po din po na nag-take din po ako ng medicines, mga minamahal. Ngunit samantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Ngunit sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pagdalo ng aking beloved tita, diyan po na sa unat dalangin na ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, diyan po na instant po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay-taglay na kalakasan at kalusugan na nagbumala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan nga po na sa patuloy na pag-provide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa andiyan nga po, mga minamahal, na face-to-face nga po kami. Andiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patnubay at gabay sa akin at nagbibigay po ng knowledge and wisdom and understanding sa aking pag-aaral. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pamilya, lalong-lalo na po sa dako po ng Japan, mga minamahal. Andiyan nga po aking beloved mommy na andiyan din po na may COVID cases din po sa kanila. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po sila pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ngunit hindi po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bilang mga awit. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa physical, financial, material, higit sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aay ng makalain na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating po pinaganda ating manang tatay June Amaro. Amen. Siya po kayo pong sunod na magpasalamat sa mahal na Panginoon. Praise the Lord.
ating lang magkakapiling ang unang pumana upang muling paniwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasa ng kanyang tanawin, ng Diyos sa pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Amen. Praise the Lord. Diyos, sa pagpapala mula Amen. Praise the Lord. silbi kalakasan ko sa paglingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa banal na ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisip ko. Hindi ko magawang luhin ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Praise the Lord. Praise the Lord. sa pagsubok sa aking buhay upang lumago ang araw sa iyong paggabay.
sa akin. At ang pag-ibig mo manatili nasa akin. Pinakamataas sa pupupuri, kalawalhati, dahil sa ating pinakamamahal na Princess po lang. Amen. Praise the Lord. Tayo muna ito yung mga minamahal na tayo mawit sa ating malapit. Praise the Lord. Great is the Lord and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, and the city of the great King. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Just the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and the right spirit within me. Glory, hallelujah, hallelujah. Create in me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tayo na po yung magising mga minamahal. Amen. At ihanda na natin yung ating pong mga sarili. At sa may lamang po mga minamahal, tayo na po yung makapaginig ng mga awitin, ng mga minamahal na mga awit. At of course, mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. So dapat by that time, mga minamahal, talagang gising na dapat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Isa po napagandang umaga. Aking po pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay pong binawin na welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And of course, ating pong binibigay ang karapat-dapat, due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers po, ating good morning po mga sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na talagang bagamat wala ang ating pong
mga beloved ordained preacher. Ngayon, mga minamahal, talagang nandun sila ngayon sa Palawan. Amen. Amen. Meron tayong crusade doon, pero we are closely monitored. Amen. At nandiyan po mga minamahal, talagang bawat patutuo, bawat ating pong inihayag na pagpapasalamat ay talagang kanila pong naririnig lahat yan. Sapat sabi nga mga minamahal, nandyan parati ang talagang pagkalinga upang tayo po lahat mga minamahal ay magaganap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved brother June Amaro, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved Almeida family. Sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga elders na kapiling natin ngayon, praise the Lord. At sa inyo po, mga beloved ko po, mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y binigyan ulit ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Last year, mga minamahal, na nagkaroon ako ng COVID. Hallelujah. Na ang buong akala ko, katapusan ko na yon, mga minamahal. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa patuloy kong paghingi ng backup prayer dito sa ating mga beloved pastoral workers. Hallelujah. Sa tulong at kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa panalangin na ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, ako po ay nakarecover at hanggang ngayon ay buhay ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya Amen. yan po ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At yung aking karamdamang diabetes na positive 3, ako mga minamahal, nung dumating ako galing ng ibang bansa last April 2020, mga minamahal, nung dumating ako dito sa Pilipinas. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na hindi ako nakabalik doon sa ibang bansa, inabot ako ng pag-expire sa aking visa. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung time ng pandemic na na-diagnose ako, mga minamahal, na nag-positive 3 na pala yung aking diabetes. Talagang ikakamatay ko na, mga minamahal, yung aking karamdamang yon dahil napakalakas ko pong kumain. Ngunit mabilis po ang bagsak na aking pisikal na pangangatawan, mga minamahal. Kaya yan po ay labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil hallelujah, ako'y kanyang pinagaling, hallelujah, sa tulong at kahabagan lamang talaga natin pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan yung backup prayer, hallelujah. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At last week din, mga minamahal, hallelujah, Miyerkules yun ng gabi, mga minamahal, na nagkaroon din ako ng trangkaso na umabot din itong mga minamahal ng 3 days. Kaya Sunday, Sabado ng gabi, pinag-pray ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil grabe po yung aking lagnat pa, mga minamahal, na sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako at gusto ko na pong dumalo bukas. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alas 12 ng hating gabi, nawala na yung aking lagnat at kinabukasan noong last Sunday, ako'y nakadalo sa ating banal na gawain. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise at the Lord. pinapasalamatan ko rin ating pinakamahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Hesus. Praise the Lord.
Minsan lang pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, Praise the Lord, praise the Lord. di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat habang buhay. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking
narito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga tatay at sa mga kapatid natin na talagang sa papuring alin niyan sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tunay nga po mga minamahal na talagang yung ating mga kapatid ay dumanas ng kumbaga sakwan, yung delikado ba na sitwasyon. Sapagkat siya mismo ay umabot at pinagdaraanan yung COVID-19. Yung fact, even yung time na bago dumating yung COVID-19 na yan, mga minamahal, danas na niya yung kanyang mataas na sugar, blood sugar. Ngunit alam po niyo mga minamahal, ang Diyos ay napakabait at may makapangyarihan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga niya mga minamahal, hindi sila nagtigil, hindi sila naglikat upang pagtiwala ng Diyos. At sila po mga minamahal talagang mabuhay, mamatay, ay maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Ganun po yung pananampalatayang kailangan ng mga anak ng Diyos. At makikita natin ang himala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit baski na Biyernes ay bumagdamag, tayo po ay nagpupuyat. Alam naman natin yung ating ginagawa ay may kabuluhan sapagkat napapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan talagang bumibigay ang katawan, physical. Sabi nga, the flesh is weak, but the spirit is willing. Amen? Ngunit yan po mga minamahal. Alam na lahat yan, huwag niyo sabing hindi tayo naiintindihan ng mahal na Panginoon. Amen? Ngunit sabi niyan, bakit tayo kailangan gisingin? Bakit tayo kailangan na tayo po ay manatiling gising? Upang na sa ganun, it's for us. Para sa atin yon. Dahil kailangan natin mapakinggan yung mga patotoo. Kinakailangan natin maipabot ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Dahil hindi natin mababayaran yung kanyang ginawa na mga pagpapala sa atin. Like yung ating salvation, yung ating kaligtasan, yung katagunan sa ating mga panalangin. Amen? Hindi natin mababayaran yon. Ang tanging natin magawa, pasalamatan, purihin at dakilain ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal at ating pong ibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagaang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lino C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children. At ako din po bumabati sa ating mga pastoral workers at sa ating elders na kapiling po natin ngayon mga minamahal. At maging sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man po, datihan mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon po na ipinagkaloob niyo po sa akin upang pong mapupurihan at may patotoo po ang mga mabuting ginawa niyo po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niyo po sa amin sa araw-araw at sa pag-provide niyo po ng aming mga makakain at mag 3 years na po itong COVID-19 mga minamahal, pero hindi po kami pinagkulang na ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa wisdom and knowledge and understanding na ipinagkakaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nag-face-to-face classes na din po kami mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat. Minarapat niyo po pang gamitin sa banal niyang ubasan at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa magpapalang physical, financial at higit po sa lahat ng pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord.
God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan at bagamat sa kanila pong mga batang edad, mga minamahal, amen, nandoon ang kanilang pagpapasakop sa mahal na Panginoon at napakalaking bagay po yan na talagang ipagpapala, amen. Yung tayo po ay makakilala at the early age. Sabi nga ng Biblia, count the days of my youth. Sabi ng Biblia, mga minamahal, amen. Sapagkat napakahalaga na sa ating pong mga kabataan ay atin ang makilala ang mahal na Panginoon. At yan sabi nga ng Biblia, once na tayo po'y nakaalam ng kanyang mga salita, sa ating paglaki, hindi na natin ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakarinig tayo yung mga minamahal ng mga kapatid natin na matagal sa pananagawain, and then biglang natisod, sila po mga minamahal ng lupaypay. Amen. Amen. At tumigil sa paglilingkod o pagdalo, mga minamahal. Pakatandaan po natin mga minamahal, yung mga yan, deep inside, hindi kailanman nawala ang salita ng Diyos sa kanila mga puso. Amen? Nandun parati yan. In one way or another, mayroon silang nararamdaman pagkirot or paggising sa mga salita ng mahal na Panginoon. Sometimes kapag nagagawa sila ng mga pagkakasala, ramdam nila na mali yung aking nagawa. Amen? At yan ang dahilan kung bakit isang araw bigla mo na lang makita ang ating mga kapatid bumabalik, humihingi ng kapatawaran. Amen? Dahil yung conviction na yon, amen? Yung pakiramdam na yon na kapag naramdaman mo o narinig mo ang salita ng mahal na Panginoon, kailanman hindi mo ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yung issue na lang dyan, mga minamahal, is whether kapag ito'y kumakatok sa'yo, during the time na ikaw ay nanlalamig, kapag kumakatok sa'yo, pagbibigyan mo ba o hindi? Yun. Sometimes may mga chances na madaling araw, bigla mo na nagigising ka at gusto mong magpuri, pero pagbibigyan mo ba o hindi? Amen? Pero sabi parati na sa bawat issue natin sa buhay, mayroong kaliwat kanan. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, magpuri ka anak, maglingkod ka anak. Sabi ng iba, yung kalaban ng mahal na Panginoon si Satanas, ay huwag ka magpuri, matulog ka masarap. Amen. Amen. Pero ang sabi niya, mapalad ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Pakinggan po natin ang ating mga kapatid, ating beloved brother Edgar Ocampo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating mga kapatid, ating beloved sister Christine Bigaong. Amen. Ang pinakamataas pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para po sa ating pinakamahal na Sus po lamang. Amen. At doble pong paggalang mahal ang aking pong pinapabot sa ating beloved pastor, beloved evangelist Wilder Estrada Almeda, at palagi po natin mahal na inaalaala mabuting aral ng ating beloved San Pastor Lina Silmeda. Magandang madaling araw na po na mahal sa lahat po ng ating pong mga beloved pastoral workers, sa lahat po ng mga beloved elders, at lahat po ng ating lahat po ng ginagamit po sa gawain po ng ating pinakamahal na Sus, at maging man sa lahat po ng mga nakikinig ng mga televiewers, sa lahat po ng ating pong mga live webcast. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Sus sapagkat binigyan niya po kong muling pagkakataon mahal upang ako po'y makapagluwalhati, makapagpasalamat po sa Kanya, sa Kanyang mga kabutihan po sa aking buhay. Nais ko lamang pong sariwain mahal na ang mga patotoo na ginawa ng ating pinakamahal sa aking buhay. Praise God. Mga minamahal, ng ating pinakamahal sa hindi pa po siya lubusan pong nakikilala, mga minamahal, at hindi pa po noon naglilingkod sa Kanya, mahal. Ako rin po ay isang kabataan po noon, mahal, na napakarami pong mga bisyo. Nandyan po noon, mga minamahal, ako po ay mahilig po sa pakikipagbarkada, mga mahal. Ako po ay nagsusugal, ako po ay uminom ng alak. Nandyan ako rin po ay naninigarilyo, mga minamahal, napakarami pong mga bisyo. Subalit napakabuti po ng ating pinakamahal na Sus nang siya po'y aking nakilala sa gawain ng Jesus Monoxide.
International Ministry. Ako po'y naglingkod sa kanya at palaging dumalo sa kanyang balagawain, ma'am na mahal. Abang tumatagal po ang aking paglilingkod, napapansin ko po na unti-unti pong naalis ang aking masamang gawain at may iba't ibang mga bisyo. At ako po'y nagpatuloy, ma'am na mahal, sa akin pong paglilingkod, pananamban sa kanyang balagawain. Nang nagtagal na po ang aking pananamban, paglilingkod sa kanyang mahal, napansin ko po ang aking sarili na ang lahat po pala ng aking mga iba't ibang mga bisyo at masamang ugali, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus at tuluyan pong binagong aking buhay ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon. amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Praise God. Ako po ay nasib, ma'am na mahal, sa ating balagawan na mahal, year 1993, ma'am na mahal, sa kadailanan po, ma'am na mahal, na doon po sa dakong lugar ng Pampanga, ma'am na mahal, doon po sa aming tahanan, isang gabi, ma'am na mahal, praise God, sa akin pong paggising na mahal, napakasakit po ng aking puso, na mamanhid po ang aking bewang, and then, aking pong ginising ang aking mahal na ina, ma'am na mahal, sinabi po sa kanya na napakasakit po ng puson ko ng aking bewang pong mahal, namamanhid pong na mahal. Alam niyo pong mahal, sa gabi rin pong yun, mahal, ako po'y sinama ng aking malaynat, ang aking mga kapatid sa laman, mahal, na dinala, ma'am, doon po sa hospital po ng Florida Blanca, Pampanga, mahal, praise God. And then ako po'y na-check up po ng doktor. Ang sabi po ng doktor, siya po ay merong karamdaman sakit sa bato. Siya po'y may sakit sa kidney, ang sabi po ng doktor, mga minamahal, praise God. Sa mga oras na yun, mahal, ako po'y nireseta ng doktor na napakarami pong mga, nireseta niya pong mga capsule, may mga tablets, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, ibili niyo po siya palagi ng buko, sapagkat yung sabaw ng buko ay isa rin pong kapamaraan upang madaling gumaling ang kanyang karamdaman. Sa katunayan po, mga minamahal, ako po ay kulang lamang pong isang linggong nakadextrose sa hospital, mga minamahal. Ang lahat po ng pinapabili po ng doktor, lahat po yan binibili ng aking mga magulang at makapatid sa laman upang ako lamang po ay gumaling. Subalit, ma'am na mahal, hanggang ako po'y nilabas na po sa ospital, doon po sa aming tahanan, tuloy-tuloy ko po na mahal iniinom ang aking magamot at lahat po ng mga binibili ng doktor na ako daw po ay huwag kumain, mamahal ng mga pagkain ng mga maasim, maanghang, maalat, lalong-lalo na po yung taba po ng baboy, ay kanya pong pinagbabawal, ma'am na mahal, praise God. Lahat po yun ay aking sinusunod, mamahal, subalit wala pong kagalingan, ma'am na mahal, subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat sa panahon pong yun, mamahal, nasave na po palang aking mahal na masalaman, mamahal, year 1992. Praise God, nagkasunod po kami, mamahal, na nabautismon, mamahal, sa JMC po. Sa panahon pong yun, mahal, ang sabi po ng aking mahal na tatay at mga kamag-anak po doon, ma'am na mahal, sumama ka sa amin sa gawain ng Jesus Muluksid International Ministry, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ko nag-atubili, ma'am mahal, sapagkat napakasakit po ng aking nararamdaman, ma'am na mahal. Araw po ng linggom na mahal, yung service po na mahal na kanila pong inarkila na jeep, ma'am na mahal, yun po ay napuno, mahal, sa Makatiwid. Kami po pumunta na mahal sa Balagawain. Doon pa po noon ang ating Balagawain, doon po sa Sindalan, San Fernando, Pampanga, na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nyer. Praise God. At naumpisan po namin ang gawain hanggang natapos pong gawain. And then ang sabi po ng beloved ordained preacher, lahat po ng mabaguan lumapit sa harapan, kayo aming papanalangin. Sa Makatiwid, mamahal, kami po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapanalangin. At praise God, ang sabi po niya, mamaya-maya, bago po kayo umuwi, kayo po muna magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na mahal na napakarami po naming nabautismuan sa panahon pong yun. At nang ako na po ang babautismuan, mamahal, na napakasakit po ng aking nararamdaman, at nang ako na po ay lubog na po sa tubig
Sa pangalan po ng ating pinagmamahal na Jesus, pag-ahon ko po mga minamahal, ang lahat po ng masakit na aking nararamdaman, yun po'y naalis at ako po'y lubusang Praise the Lord, pinagaling amen. ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinagmamahal ng Jesus na sa panahon pong yun, mga minamahal na kung minsan pong mahal, sumasakit din po paminsan-minsan yung akin pong dibdib, mga minamahal. Palagi rin po akong nilalagnat, mga minamahal. At kapag ka sumakit po yung aking ulo, mga minamahal, sumasabay pong mahal na nagdidilim ang aking paningin, mga minamahal. Lahat po ng aking makaramdaman, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maraming Amen. pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay nga po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na noon po mahal kapag kayong akin pong mga kaibigan, nagyayaya po sila mahal na kami po'y mag-jogging, kung minsan mag-basketball, mga minamahal, talagang mahilig po ako na mag-short, mga minamahal, subalit tunay nga po minamahal, dito lamang po sa gawain ng Jesus Mircosid International Ministry, dito po ako lubusang biniisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal Panginoon. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Napakarami po ng mga himalang pinakita ng ating pinagmamahal sa aking buhay. Ang kanya pong pagliligtas, mga minamahal. Nagtrabaho po akong namal sa construction po, mga minamahal. And then yung amin pong boss po sa trabaho, ako po'y kanya pong napag-utusan, mga minamahal, na akin daw pong itanim, mamahal yung mga halaman doon po sa kanilang hardin, sa kanilang bakuran, mga minamahal. And then, kinuha po yung baretang bakal, mamahal. Nilinya ko pong isa-isa mamahal yung akin pong mga itatanim, mamahal. Bawat akin pong binubutas na aking pagtataniman, mamahal, na binubungkal ko po sa baretang bakal, mamahal. And then, maya-maya pong namahal, ako po'y nagulat, mamahal, sapagkat yung akin pong hinuhukay na pagtataniman, mahal, bigla pong umusok, mga minamahal. Tinawag ko po yung amin pong foreman, mamahal. Kuya, sabi ko yung inuukay ko doon na aking pagtataniman, umuusok, sabi ko po mamahal. Siya po'y pumunta, mamahal. And then inalis po yung lupa naman na may umuusok. Nakita po namin, mamahal, na meron po palang pinagapang doon, mamahal, na mga live wire, mamahal, praise God, na yung may iba po'y nangabalat na po, mga minamahal. Sabi pong ganon, yung mga naunang gumawa dyan, silang naglatag dyan nagpagapang na mga live wire po, mamahal. Sabi po niya sa akin, mabuti hindi ka nakuryente, sabi ganon. Sabi po sa kanya, mamahal, ako po'y iniligtas at iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na dinanas ko rin po, mamahal, na ako po ay nagtrabaho pong na mahal na sa pagdadeliver po ng mga soft drinks, mga minamahal, yung mga store pong namahal sa mga lugar namin pong pinupuntahan, mamahal, nang bumaba na po kami sa truck, mamahal, na i-deliver po yung mga soft drinks, mga minamahal. Sa pagmamadali po namin, mamahal, pinagpapatong-patong ko po yung mga soft drinks na kanila pong in-order, mga minamahal. Dahil nga po sa aking pagmamadali, mamahal, praise God, yung mga tatlo pong Sprite 8 ounce na may laman, mahal, pumutok pong sabay-sabay yung tatlong Sprite 8 ounce, mamahal, na tunay, mamahal, na ako'y hindi man lamang po natalsikan ng bubog, mahal, hindi po nasugatan, ako'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Jesus na nang minsan po'y naalala ko pong naman na kami pong namahali dadalong namal doon po sa dagang lugar ng larig-larig na mahal. Abang inintay po namin yung sundo po ng sasakyan, mga namahal, nandun po kami sa waiting shed ng Aliaga, mga namahal. Nakita ko po roon, mahal, na meron po palang sakit, mamamahal, praise God. Naalala ko po na loban na po yung aking cellphone, mga minamahal, praise God. At chinyarge ko po yung aking cellphone ng mga minamahal habang inintay po namin yung sundo po ng sasakyan ng larig-larig po, mamahal.
sa katuwan po ng aming pagkukwentuhan, mamahal, bigla pong dumating po yung sundo po namin, mga minamahal. And then, karaka-raka kami po'y kaganap pong sumakay, mamahal. At kami na po'y pumunta na po, mamahal, sa larig-larig, mamahal. Pagkatapos pong nag-pray, mamahal, bigla pong naalala, mamahal, yung aking cellphone. Naiwan ko po doon sa waiting shed na sinaksak ko po sa sakit na na-charge ko po siya, mamahal. Sa oras ng kami po nang chinarge ko po yung mga minamahal, mag-alas 12 pa lang po, mga minamahal, praise God. Subalit, natapos pong aming pong balagawain sa larig-larig, mamahal, alas 5 na po, mamahal, praise God. Ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal ng sus na wala pong mangyari, mamahal, sa aking cellphone, at wala pong mangyaring masama, naman, dahil naalala ko po yung nangyari po doon sa daang lugar ng Aliaga, mahal. Dahil lamang po sa cellphone na nag-overcharge, mahal, pumutok po yung cellphone, yun po ang pinagmulan po ng sunog sa kalang bahay, mahal. Sabi ko, mahal, ingatan niyo po yung aking cellphone at wala na po mangyaring masama at di po na mawawala yung aking cellphone. Alam niyo po, mahal, alas 6 na po kami nang kami po'y umuwi, mga minamahal, praise God. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal ng sus na pababa pa lamang po kami, mahal, natanaw ko na po yung aking cellphone na wala pong nangyaring masama at hindi rin po nawala yung aking cellphone at iningatan po ng ating pinakamamahal ng sus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal, sa lahat po ng kanyang mga kabutihan. Mga minamahal, napakarami po sanang aking ibabahagi sa mga kabutihan ng ating pinakamahal, subalit kakaunti na lamang pong ating oras, kaya mamnamal akin pong pinapabot na sa atin pong lahat, mamnamal, maging man sa lahat po ng mga nanonood sa atin pong live webcast sa buong Pilipinas, maging man sa ibang mga lugar ng mga bansa na mahal, tayo pong lahat ay maglingkod sa ating pinakamahal na sus, lalong-lalo na pong mahal sa pananambahan, sa gawain po ng ating pinakamahal, sapagkat meron po siyang pangako po sa atin, mamahal, yung kaligtasan at buhay na walang gan sa langit, sa piling ng ating pinakamamahal na sus. Kahit lahat po ng kapurihan ng pagpapasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtuloy. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Christine Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mga napasundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Pereras. Amen. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan. Ang isang magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil napagkalooban po ako ng pagkakataon upang maihayag po muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Unahin ko na po nung ako po'y dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy. Tunay nga po na buong katawan ko po nagkaroon po ng skin allergy na nagkaroon po yung mula ulo hanggang paa ng rashes po. Tunay nga po na that time po wala po kaming masulingan na ibang makakapagpagaling sa ibang lingkod kundi sa mga doktor. Nariyan po na lagi ang nagpapacheck up at bumibili ng mga lotion at yung mga tabletas po para gumaling lamang po yung aking karamdaman. Ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman sa mga doktor na tunay nga po na tinry din po namin sa mga albularyo dahil nga po wala pong mawawala naman kung itatry sa mga albularyo. Narin po na yung mga pinapagawa po nila sa amin, ginagawa po namin, ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Tunay nga po, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po naabot po ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord at napadako po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung ako po yung nabautismuhan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, pinagaling ng abang lingkod sa aking karamdaman pong skin allergy. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa magpasa hanggang ngayon, nariyan po yung patuloy na
pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagpapagaling niya na yan po na napapasalamat din po ako dahil po nung ako po yung nag-aaral din po, naka-encounter po ako ng aksidente na yung nasakyan ko pong jeep, pauwi na po ako ng tahanan po namin noon, na nariyan po pala sobrang bilis po. Doon sa may dako po ng Rizal po na yung double highway po na pababa, usually po nagme-minor po yung mga sasakyan doon dahil nga po sobrang pababa po yung kalsada po doon. Ngunit that time po, sobrang bilis naman po yung jeep na aming sinasakyan. Tunay po, nung tinititigan ko po yung driver, apak po siya ng apak sa brake, ngunit hindi po kami bumabagal o tumitigil man lang. Nariyan po na naisip ko po na nawala na po ng brake yung aming sinasakyan jeep. Tunay nga po na bilang tao po nakaramdam po ako ng kaba, ngunit nariyan po pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangaral ng ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' Amen, name. praise the Tunay Lord. nga po na habang patuloy pong nagre-review ang mga lingkod na pati yung mga kasama ko pong mga pasahero noon, nagsasambit na po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Tunay nga po nakapikit na po yung abang lingkod noon, na nariyan po na nalangin din po ako that time na tunay nga po na pag-ingatan po kami. Nariyan po na habang nakapikit po ako, naramdaman ko po na unti-unti pong bumabagal at nariyan po na pinatigil na po na ating pinakamamahal na Panginoon yung aming sasakyan jeep. At nariyan po yung pagliligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming Praise the lahat Lord. nakasakay doon. Tunay nga po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala pong yan. Tunay nga po nagpapasalamat din po ako dahil bagamat nasa gitna po tayo ng pandemya, ang patuloy pong kahabagan na pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay sumasa atin. Tunay po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po na kung kahit napapansin po natin na pabago-bago na po yung panahon sa buong mundo, tunay nga po hindi na po natin alam kung anong mayayari sa susunod na mga araw. Ngunit nariyan po yung pangako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya tayo iiwan ni pababayaan. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, nagpapasalamat din po ako na nariyan po yung kahabagan po niya sa abang lingkod na patuloy kinakahabagan magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pupupuri, pagluluwalhati, pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At kailanman, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, no matter how trials ang ating pong hard that is, mga minamahal, gano'ng kabigat yung mga trials sa ating pinagdadaanan, panghawakan po natin ang salita ng mahal na Panginoon na talagang sabi diyan, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal ay sometimes, most of the time na talagang mga anak ng Diyos nagkakamali na ay, nasan kaya ang Diyos? Di ko na mag-iniwan na yata ako. Amen? Pero sabi ng Biblia, ang kanyang salita hindi nagbabago. Kasama pa rin parati natin ang ating mahal na Panginoon in whatever endeavor na ating gagawin. Amen? Ang Diyos ang ating kalakasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na talaga tayo mga minamahal sapagkat siguro tayo na dadako sa pinakahuli. Siguro ito. Kung sakasakaling may oras pa, atin na rin pong pinaganda ating mga kapatid. Ating ibigay mo pagkataon sa ating beloved Brother John Carlo Pereras. Amen. At kung may oras pa ay ating pong pinaganda ang ating beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Beloved choir, please prepare. Amen, Pastor Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdadakila, at pagpapasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our daily beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved children at sa inyo rin po mga kapatiran instrumentalist. Mga beloved elders po at mga manggagawa sa pangasiwa nating ordained preacher at saka beloved at sa kanya pong anak po. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved webcast viewers ng magandang madaling araw na po sa inyo. Praise the Lord. Ako yung nagpapasalamat dahil nabigyan ako ng pagkakataon na maihag ko sa inyo ang mga pagpapalang na bigay po sa atin ng pinakamamahal po. Nung year 2020 po, ako po yung nag-exam sa isang school po at
tanging wala po akong kaalam-alam po doon na may sasagot sa test paper po na yun. Ang tanging ginawa ko lang po ay nagpuri at nanalangin po at nagtiwala po. At di ko po alam yung talagang isasagot ko po doon. At nagulat po ko nung nakita na po namin yung result po ng aming yung pinag-examan. At grabing pagpapala po, andun po ang aking pangalan ni Leah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus po dahil kami po ay laging pinag-iingatan sa aming pagdalo. Kahit na minsan may humaharang po sa amin na mga checkpoint po, kami pa rin po ay pinapadaan po. At nagpapasalamat po ako sa pagpapalang financial, physical at higit sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan na papasalamat ay tayo sa ating pinakamahal na Jesus po lang. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal yung ating po makikinig na mabuhay na patotoo. At sa mga nakalista po na hindi na po nabigyan ng pagkakataon ay kayo po lubi mahal na Panginoon sa sunod na ating pong banal na gawain ay makapaghayag po kayo ng inyong pasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo muna ay tumayo mga minamahal habang naganda ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuring awit sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, till He takes me home. Sailing, I'm sailing home. Sailing, I'm sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, until He takes me home. Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, until He takes me home. Sailing, I'm sailing home. Sailing, I'm sailing home. Christ in my vessel, I can smile at the storm, until He takes me home. Give me all in my lamp, keep me burning. Give me all in my lamp, I pray. Give me all in my lamp, keep me burning. Keep it burning till the break of day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray, hallelujah. Give me peace in my heart, make me humble. Make me humble for another day. Come on, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Give me all in my love, keep me burning. Give me all in my lamp, I pray. Give me all in my lamp, keep me burning. Keep me burning for another day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuring awit sa ating mga brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay na rin. Can I say
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. We praise the name of there is God. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Even the word did we praise of God. Marapat ka purihin, marapat kang magsambahin, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sa pagpapatuloy mga minamahal, tayo po'y lumapit sa Diyos. Humingi ng kapatawaran. Sikapin ang bawat isa na ating mapagtagumpayan na maalis ang ating mga anatog na diwa upang tayo po'y gising na magpapasalamat sa mahal na Panginoon. May pabot natin ang taus-pusong pagpapasalamat na nagagaling sa ating mga puso. Tayo po natin dumalangin, dakilang Diyos, ang mabanal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin ng Isus. Salamat sa iyong mga salita. Salamat sa mga papuring awit ito. Amin pong naipapabot sa iyo ang aming pagpapasalamat. Wala kaming nais sa oras ito, kundi ikaw ay aming taas, ikaw ay aming dakilain. Talastas mong bawat puso at isipan ng iyong mga anak. Mabag ka sa bawat sa mga Panginoon. Nabi mo mahal na Panginoon sa huling awitin, kumilos ka main, upang ang bawat sa amin magkaroon ng kalakasan, aming pagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaw sa aming buhay, upang aming maganap ang imbala na kalooban ng sa iyong pagbabalik. Sa pondalangin ng aming ginagamit ng Evangelista World Estrada, Almeida po maminaman na mga magagawa, lahat ng demonyong hadlang, cast out, and the mighty of Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lord, I want to live my life to please you. Praise the Lord. Hallelujah. I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for you, that I might shine to you as sparkling gold. Praise the Lord. Hallelujah. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. Praise the Lord. Lord, Amen. my heart in full surrender. Yes, the Lord. Hallelujah. And We all worship that Jesus. I hold dear, I give to you. Amen. Purify my heart and make me Praise the Lord. Hallelujah.
praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really want to do. To be pleasing you, oh, pleasing you. Praise the Lord. This is Amen. Hallelujah. wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender, and know that I hold dear, I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you. Amen. Praise the Lord. Thou art worthy to be praised, O God. Hallelujah. Pleasing you, pleasing you. This is all I really want to do. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Brother Kwan. Kapag ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay aling sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat po sa dugo ng iyong kordero na bumusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali. Man, ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali. Kahit man, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At talagang tunay nga po mga minamahal kapag tayo po ilalapit sa Kanya na taos sa puso, mga minamahal. Talagang ating maipabot ang ating pagpapasalamat. Talagang ang Diyos, sabi nga ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat sa kapitulutan ng ating beloved preacher, ako'y bumati sa magandang umaga muli sa ating minamahal na mga bisita, pag sa ating mga beloved Facebook live streaming viewers po natin.
Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal evangelista, ating malabot evangelist, Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, talagang muli tayo mabibigyan ng pagkakataon na talagang ating may paabot ang kumakasakuan. Mag-open uli ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen. And we give you honor, respect sa ating pumilabot evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwa po natin pong beloved preacher, Brother Bubuy Nier, at sa ating kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, beloved brethren, good morning po. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po dadako na po mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Amen. This is time and again, parati nating ipinapangaral at ipinaparemind sa bawat anak ng Diyos gaano kahalaga ang pagbibigay sapagkat ito ay utos ng mahal na Panginoon. Amen. Ating pong napapakinggan ang mga pagpapala, ating napapakinggan ang mga paalaala. Kaya nga sabi ng Biblia, isang utos na binibigay ko sa iyo, pwede kang pili whether ikaw ay maging pagpalain kapag susunod ka, ngunit magiging sumpa sa iyo kapag susuway ka. Amen? Amen. Kaya sabi dito sa aklat ng Deuteronomy, yung kabanatay 8, talatay 10 hanggang 11, talon sa 17 hanggang 18. Pumalagpag po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi dito, at kakain ka at mabubusog ka at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na Kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang mga utos at ng Kanyang mga kahatulan at ng Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat Siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang Kaniyang papagtibayin ang Kanyang tipan na Kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Dapat magising na po tayo sapagkat maya-maya lamang ay makakapakinig na tayo sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Dito mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, sa lahat ng mga pinagpala ng mahal na Panginoon, sa lahat ng mga tinugon ng kanilang mga panalangin, tawag natin dyan answered prayers. Amen. Sa lahat ng mga na minsan sa kanilang buhay, mga minamahal, bagaman di karapat-dapat, sinasabi natin na talagang tayo'y pinapakinggan ng mahal na Panginoon sa pandalangin ng ating ginagawa evangelista, Welde Estrada Almeida. Ang sabi ng Biblia, kapag natanggap na natin ang mga pagpapala, may tendency na makalimot tayo sa ating mga isinumpa o yung ating mga usapan, promises sa ating mahal na Panginoon. Yung ating hindi pagtupad sa utos na mahal na Panginoon, tanda yan ng ating paglimot sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mag-ingat baka iyong malimutan ang Diyos. Mag-ingat baka makalimutan mong Diyos pala ang nibigay sa iyo ng mga pagpapala na meron ka. Diyos pala ang nagbigay sa iyo ng kalakasan na meron ka. Dati-dati may karamdaman ka. Pero ngayon, pinagaling ka ng mahal na Panginoon. Baka makalimutan mo yan. Baka sabihin mo, ay, magaling yung doktor eh. Ay, kaya kung mayroong mga pagpapala, dahil masipag ako eh. Malakas yung aking kamay. Iwasan daw natin mangyari yan. Dahil kapag ginawa natin yan,
ang sinasabi ng Biblia, yan ay patunay na nakakalimutan natin ang Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, maring may rason tayo. Sinasabi natin na, ay, brother, kaya naman di ako nabibigay dahil naintindihan naman ako ng Diyos eh. Wala na akong pagkain eh, wala na akong mamasahe, wala na akong pambili ng notebook ng anak ko, kung ano-ano mga gusto nating bilhin, mga minamahal, na masasabi nating pangangailangan natin sa ating buhay. Pero anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal? Ang pagbibigay ay hindi po kapag may sobra ka. Amen. Kapag tayo po ay nagbibigay, kaya tayo nagbibigay, hindi dahil sobra yung ating pagpapala, kundi ang sinasabi ng Biblia, sa bawat pagpapalang tatanggapin mo, may bahagi ang mahal na Panginoon. Amen? Kiyan ay sobra, kiyan ay kulang sa iyong nais bilhin. Ang nais lang ng mahal na Panginoon, makita niya yung pagtatapat sa iyong buhay. Makita niya yung pagtitiwala mo sa kanyang mga pangako. Na kapag sabi ng Biblia, buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat aminin man natin at sa hindi, mga minamahal, ang mga taong hindi nagtatapat, ang mga taong hindi nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagit mga handog, mga minamahal, mayroong pagdududa sa salita ng Diyos. Ito po yun. Kung tayo po mga minamahal sa oras hanggang sa oras na ito, hindi tayo nagtatapat, hindi tayo, nandun ang ating fear, takot na ating ibigay yung mga halagang meron tayo. Bagamat alam natin na yan ay para sa Diyos, kinukuha pa rin natin dahil wala tayong tiwala sa Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal may tiwala sa mahal na Panginoon, hindi ka matatakot. Amen? Sapagkat alam mo na sa iyong pagbibigay, siya rin naman pagtanggap ng pagpapala galing sa Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami na po kami na makapagpatunay niyan, mga minamahal. Amen? Na sa aming pagsaganap, kami noon, ako, bound sa utang before na kami po makakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Aside from that, meron pa akong karamdaman sa puso. Amen? Walang trabaho. Yung mga kamag-anak ko, hindi naman na nila ako pinapansin. Amen? Tawag sa akin sa barangay Pangpang, engineer sa Pulpul. Engineero nga, wala naman trabaho. Ginagano nila ako, mga minamahal. Ang bahay namin dati kubo. Amen? Inhinyero, pero nasa ilalim ng kubo. Amen? Pero lahat yan, mga minamahal, nung kami po'y dumaranas ng mga pagtutuwid, paglilinis na yan, mga minamahal, amin ng hawak-hawak ang pangako ng Diyos. Na sinasabi namin, ano man sabihin ng tao, wala kaming pakialam. Ang importante, pangako ng Diyos, siguradong mangyayari sa ating po mga buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bagamat napakaliit ang sweldo, mga minamahal, aming ibinibigay ang para sa mahal na Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, nung aking unang makilala mahal na Panginoon, sabi ko nung ako'y magtatrabaho sa TESDA, sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, kung ako'y gagawa mo ng pagpapala dito sa TESDA, makatanggap ako diyan, yung unang sahod ko, yung unang dadapos sa kamay ko, ibibigay ko sa iyo. Tapos tawag natin din, first fruit, di ba? Una, subukan niyo yan, mga minamahal. Grabing pagpapala ng mahal na Panginoon dyan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito nangyari, mga minamahal. Nung ako'y umalis sa BMU, sapagkat nagtatrabaho sa BMU that time, nung ako'y umalis dyan, di ako pinasweldo. Amen. Di ako pinasweldo dahil nag-resign nga ako. Tapos, nung pumunta ako sa TESDA, sa unang buwan, wala pa rin sweldo. Dahil siyempre, inaayos nila ang papeles ko. Amen. Naku, sabi ko, paano yan? Kaya nga umabot kami sa pagkain ng saluyot eh. Pagkain ng saluyot, totoo yun. Ang kabaga ng mahal na Panginoon, nagtataka kami, yung mga, that time, nung walang-wala kami, sabi ko nga, pati mga halo-halo, ayaw kami pautangin ng kapitbahay. Sapagkat akala nila, di na kami makabayan. Amen? Pero, pinagtataka namin mga minamahal, bagamat wala kaming pera, yung aming saluyot sa likod ng bahay namin, namamayagpag sa talagang pagdahon. Grabe. At sinasabi, iyan kinukuha namin, nilalaga namin
Naku, ang dulas-dulas niyan mga minamahal. Amen? Amen. Grabe, pero kailangan naming mabuhay eh. Pero sa bawat karanasan namin na yan, taglay namin ang ngiti sapagkat alam namin pagpapalain kami ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan ang dahilan mga minamahal. Sige lang. At ito na. Nung pangalawa, pangatlong sahod mga minamahal, ay pangatlong buwan sa sahuran, saka ni-release yung aking sahod. Tinan mo mga minamahal kung talagang hindi kasubugin mahal na Panginoon. Yung pagtanggap ko ng sahod ko sa TESDA, siya rin pagdating ng sahod ko sa BMU. Ang usapan kasi namin, lahat ng unang tatanggapin kong pagpapala, ibibigay ko sa mahal na Panginoon. Tinan niyo mga minamahal. So nagkasabay na dumating. Alam po niyo mga minamahal, kung ako'y sabi ko matagal, tatat kami kumain ng masarap siyempre. Amen? Pero sabi ko, magagalaw ko ito kapag iuwi ko pa ito sa bahay. Ang ginawa ko mga minamahal, nung pagtanggap ko yan, idinaan ko na kagad sa pastoral. Mahal na Panginoon, bahala ka na sa akin. Nung pag-uwi ko, tuwan-tuwa nanay ko, yung biyanan ko, at nanay Lily, sabi niya, sumahod ka na ba? Sabi ko, upo na sumahod na ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, nasaan? Wala na. Binigay ko na. Pangako natin . Ibig sabihin mga minamahal, wala na naman kaming pagkain mga minamahal. Amen? Pero anong sagot ng aking mahal na nanay? Sabi niya, di bale, yung susunod hanggang sa mga susunod-sunod pa, pawa ang pagpapala na ang ating tatanggapin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Nakita niyo mga minamahal, from that time hanggang sa mga oras na ito, ibig sabihin kailanman hindi ka namin naramdaman na pinabayaan kami ng mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal kung paano kami i-promote na mahal na Panginoon. Ako, pinakamababang posisyon sa TESDA. At inangat na ng mahal na Panginoon. Aking mga sweetheart, teacher 1. Amen. Mula teacher 1. Bakit inangat ng mahal na Panginoon? Amen? Bakit? Sapagkat nakita ng Diyos, hindi sa laki ng ibinigay namin dahil wala kami maibigay na malaking pera, kundi sa pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Maliit ang dumating, may 10 bagit ang dugang mahal na Panginoon. Pag malaki ang dumating, 10 bagit ang dugang mahal na Panginoon. Amen? Amen. At ang sabi ng Biblia, kapag ginagawa daw natin yan, pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, dito sa aklat ng Kawikaan 28:20, sabi niya, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Amen? Amen? At ang sabi dito, ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusan. Ibig sabihin, kung dahil sa gusto mong umipon ng umipon, di mo na binibigay para sa mahal na Panginoon, lalo kang hindi magkakaroon. Pero kapag nandoon ang pagtatapat mo, hindi naman sinabing lahat ng ibigay mo, hindi naman kundi pagtatapat. Ang kailangan mahal na Panginoon, 10 bagit handog lang. Amen. Sa araw na tayo nagbigay niyan, mga minamahal, tandaan po natin mga minamahal, sa araw na tayo nagbigay niyan, siguradong ang pangako bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Kaya yung mga matatapat na Kristiyano, nakita nyo, hindi na uubusan. Amen? Maaring walang perang dumating, pero mayroong taong nagbibigay ng kanilang pangangailangan dahil ang Diyos ay tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung kasabihan mga minamahal na there are thousands of ways ang mahal na Panginoon masolusyonan ang iyong problema. Hindi lang iisa yan. Kung kailangan mo ng pagkain, sa totoo lang, hindi naman perang kailangan mo . Di kailangan mo yung pagkain. Kung ibigay yan ng mahal na Panginoon na pagkain na at hindi dumat-duman na pera, hindi ka pa pinagpala, napakaraming paraan ng Diyos kung papaano niya ibigay ang pagpapala sa iyo. Amen? Di ba gusto natin malakas tayo? Walang sakit. Di ba? Aanin mo mga minamalang milyon-milyon. Amen? Kung malakas ka naman na, dahil pinalalakas ka naman na Panginoon. Tingnan nyo, nung nagkaroon ng COVID-19 pandemic, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang isang COVID-19 patient, ang pinakamababang gastos niya ay 700,000. Kung yan may PhilHealth na yan.
Amen. So kapag walang PhilHealth, abuti ng milyon yan. Amen? Nung pagkalakasan ng COVID-19. Amen. So ibig sabihin, kung ikaw ay walang Diyos sa iyong buhay, nag-COVID-19 ka, we will require you or the hospital will require you more than 1 million para ikaw lang ay mabuhay. Lahat po nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sige. Wala kang 1 milyon, wala kang 10 piso sa oras na ito. Pero wala ka rin COVID dahil pinag-ingatan ka ng Diyos. Anong pagkakaiba nun? Amen? Kaya yung mga Kristiyano sa pag tinawag para magpatotoo, patotoo ka. Hindi ako pinagpala kasi binibilang mo pera. Amen? Pero ang lakas ng katawan mo. Buhay na buhay ka. Buo ang pamilya mo. Nakakangiti ka. Amen? Hindi ba yung pagpapala? Hindi lang pera ang pagpapala. Ang pagpapala, triple blessing yan, sabi ng Biblia. Physical, malakas ang katawan mo. Financial, siyempre, mabibili. At ang pangatlo, spiritual na pagpapala. Bagamat nandyan mga minamahal na talagang daming pagsubok sa buhay, nakatayo ka pa rin, magalak ka pa rin, dumadalo sa banal na gawain. Bagamat napahiya ka kinabukasan sa mga operator ng jeepney, sabi na, nakaputi ka, nakabarong ka, tapos wala ka rin pera. Amen? Pagdating mo dito, pinagpala ako ng Diyos, hindi na ako siningil ng... Grabe! Bakit? Sapagkat pinagpala ka spiritual. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi ng aklat ng Malakias, ang kabanata ay 7, talata 3, talata ay 10. Ang sabi diyan, dalhin nyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Kapag ginawa natin yan, this is the promise of God. Ang sabi ng Biblia sa katang Isaiah, hindi babalik ang kanyang mga salita na kanyang nasalita sa kanya na walang katugunan dun sa kanyang pinagsuguan. Amen? Ibig sabihin, mangyayari yan. Kung sa oras na ito, hindi mo pa nararamdaman because hindi ka pa nagtatapat. Amen? Akala mo basta nakapagbigay, sapat na. Hindi ganun ang pahinanap ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang hinanap ng Diyos ay ang pagtatapat, 10 bahagi at handog. Ano ba 10 bahagi? 10 bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. Amen? 10% of all the blessing that we receive. Maging yan ay hayupan, maging yan ay gulayan, maging yan ay yung sweldo, maging yan ay binigay ng mahal mo sa buhay, maging yan ay napulot mo sa daan. Ang sinasabi ng Biblia, lahat ng pagpapala na ating natanggap, galing yan sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang 10 bahagi, diyan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya 10%. For example, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay tumanggap ng 1,000. For example, ang 10% niyan is 100. Amen. Times 0.1. Amen. Pero ang sinasabi ng 8.9, sabi na dito sa talata ng Malakias, kabanata 3, ang sabi diyan, 10 bahagi at handog. Amen? So, ibig sabihin, magkasama yon parati. So, ang 10 bahagi mo ay 10%, yung tithes mo, at yung handog mo, tatapatan natin ng another 10%. Sabi naman ng pastor, ang pinaka-minimum na iyong handog ay katapat lang ng iyong tithes. So, another 10%. Kaya, 10 plus 10 is equals to 20%. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% na pagbibigay. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. For example, kapag tayo po, for example, tumanggap ng 1,000 times 0.2 or 20%, that is 200. Amen? Amen? Amen. Ilan, hindi na ako dadalo, wala akong 200. Hindi hinahanap ng Diyos ang 200 mo. Amen? Kung ang pagpapalang natanggap mo ay 100 times 0.2, 20 pesos, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. Kung ang natanggap mo lang ay 10 piso times 0.2, 2 pesos, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. Amen? Dahil yan ang natanggap mong pagpapala eh. Amen? Pero tandaan niyo mga minamahal, ang Diyos ay Diyos na mapagpala.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Sinong magsasabing ang pagpapala ng Diyos sa kanya ay 2 pesos lang o 10 piso lang? Oh, sino magsasabi na sa isang linggo natanggap niya 10 piso lang? Wala. Bakit? Magkano lang ang bigas? Amen? Kinakain mo. Ilang kilo na bang nakain mo? Pero pagpapala pa rin yung galing sa mahal na Panginoon. Amen? Sabon. Yung pambayad mo ng kuryente. Yung ikaw ay nagkaroon ng pamasahe. Yung ikaw ay nagkaroon ng pambili ng gusto mong bilhin. Ano yan? 10 piso lang ba yan? Hindi yan 10 piso. It is more than that. Amen? Amen. So, ibig sabihin naman ng mahal na Panginoon, kung ano ang pagpapalang meron ka, kunin mo ang 10 bahagi at handog. Kung yan ay 10,000 yan, times 0.2, yung 2,000 na yan, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen, dahil yan ay para sa Kanya. Kung ang pinagpala ka ng 1 million times 0.2, that is 200,000, brother, malaki na yan. Malaki rin ang pagpapala mo 1 million ba naman? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinong gusto ng napakalaking pagpapala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon? Amen? Sino nga ayaw ng malaking pagpapala? Ang pakatandaan nyo, yung unang patalatang ating nabasa. Kapag pinagpala tayo na ng malaki, huwag nating kalilimutan ang ating Diyos na mapagpala. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating po may 10 bahagi, at ating po mahandog, at panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po lang tayo dumalangin mga minamahal. Amen.